Si Luzong, ang taong nasa likod ng Black Gold International. Hanggang ngayon ay hindi pa nagpapakita. Sa tingin ko, ang labanang ito ay puro palabas lang. Si lolo mo ay isang taong napakatalino. Sa kanyang piling, hindi matatalo ang muklan. Siyempre naman. 50 taon na sa negosyo si Lolo, hindi pa siya natalo. Black Gold International. Tingnan natin kung anong gulo ang magagawa mo. Haha, magsisimula na ang palabas. Ang taas ay hindi comfortable. Ang labanang ito, nakatayo na ng 20 taon. Ang huling humamon sa akin, ay nawala na sa mundo ng negosyo. Hindi alam ng mga kabataan kung ilang hakbang ang matatagalan mo sa akin. Matagal na tayong naglalaban sa likod ni lolo mo. Ingatan mo ang iyong kalusugan, baka tumaas ang iyong presyon. At kailangan pa kitang dalhin sa ospital. Matalas ang dila. Ang chess ay tulad ng digmaan, ang negosyo ay tulad ng labanan. Masyadong mabilis umangat ang mga kabataan. Hindi ito maganda. Kapag mas mataas ang inaabot, mas masakit ang pagbagsak, tulad ng chess. Dapat tama ang pagtira. Kung hindi, matatalo ka. Ang panganib at oportunidad ay magkasama. Kapag mas mataas ang iyong narating, mas maganda ang tanawin. Bata pa ako, kaya ko pa ang mga pagsubok. Kung si lolo mo ang bumagsak, baka mawalan siya ng kalahati ng buhay niya. Bastos ang pananalita, mahilig sa away ng bibig. Masyadong mainit ang ulo ng mga kabataan. Maganda ang may tapang. Pero huwag masyadong magyabang. Kapag masyadong maraming sinabi, baka masaktan ang dila. Baka hindi mo alam kung paano ka mamamatay. Kung hindi mainit ang ulo, hindi ka bataan. Nga pala lolo mo, nakalimutan kong sabihin. Ang paborito kong gawin ay sirain ang plano. Lahat sa mundo, kahit ano pa, may butas. Tulad ng chess, tulad din ng tao. Tapos na ang laban lolo mo, talo ka. Hindi ka panipaniwala, ang 50 taong alamat ng muklan ay nagwakas. Ang Black Gold International ang nanguna. Magbabago ang mundo ng negosyo sa Haicheng. Mengwan, tara na. Talagang magaling ka, Ginoo. Nakakabilib ang mga kabataan ngayon. Ang unang pwesto sa negosyo ay sa iyo na. Lolo mo, ang katanyagan at kayamanan ay pansamantala lang. Gusto ko lang ng hamon. May gagawin pa ako. Ang batang ito, kung may pagkakataon, gusto ko siyang makita. Ang binata ng Black Gold International ay nanguna na sa negosyo ng Haicheng. Ang trono ng liderato, ang iyong tunay na pagkatao ay dapat ng ilantad, di ba? At ang 4 na pangunahing pamilya sa Shangjin. Hindi pa kailangan magmadali. Gusto kong bigyan si Pipe ng sorpresa. Sa hindi kailanman ako hinamak ni Pipe. Panahon na para sabihin ko sa kanya ang lahat. Gagawin ko siyang pinakamasayang babae sa buong mundo. Ikaw muna ang bahala sa grupo ng ilang panahon, umuwi ka na. Ziga. 10 taon na ang 4 na pamilya. Dapat na nating tapusin ito. Tatay. Nanay, bakit nangyari ito? Ikaw, delivery rider, hindi ka ba tumitingin sa daan? Pasensya na, nagmamadali lang talaga ako. Nagmamadali? Sa bawat minuto ng aming grupo, na ang bilyong negosyo ang naantala. Kayang-kaya mo bang bayaran ang nawalang oras? Huwag na, Mengwan. Huwag nang patulan ang maliliit na bagay. Ikaw. Malinaw na may butas ang data mong ito. Bakit hindi mo inayos? Butas? Anong ibig mong sabihin? Nakakainis talaga. Ikaw, isang delivery rider lang. Nakakaintindi ka pa ng data. Gawin mo na lang ang dapat mong gawin. Huwag mong sayangin ang oras ni boss mo. Mabuti lang ang intensyon ko. Sige, ako na ang pakialamero. Pero ito ang sasabihin ko. Sa loob ng 3 araw, babagsak ang negosyong ito. JS, zira ulo. Isang delivery rider lang, nagpapangapa. Sandali. Gusto kong marinig ang paliwanag mo. Babayaran kita.
Di ba ayaw mo nang magsalita ako? Boss mo, halatang nanghihingi lang yan ng pera. Bumagsak na ang Mu Group mula sa pedestal nito. Bakit ka pa nag-aksaya ng oras sa ganito? May 50,000 sa card na ito. Kapalit ng 1 minuto mo, ayos lang. Mukhang itong babae ang apo ni Mulao. Nakaka-interes. Dahil buwang loob mo, sige. Magsasalita na ako. Pinag-aralan ko ang negosyong ito, pero kitang-kita. Ulo ng butas ang data na ito. Hindi tugma sa puhunang inilagay. Malinaw na ito ay peking ulat ng data. Kung hanggang ngayon ay hindi mo pa ito napapansin. Isang bagay lang ang ibig sabihin, may nanloloko sa loob ng kumpanya mo. Kalokohan. Isang sulyap lang ang ginawa mo. Paano mo nasabi ang lahat ng yan? Boss mo, sa tingin ko, talagang nanghihingi lang yan ng pera. Salamat, i-verify ko ito. Nararapat sa iyo ang perang ito. Sa totoo lang, ikaw ang may utak. Alam mo ang mahalaga. Hindi tulad ng iba. Sa madaling salita, salamat sa 50,000 mo. Aalis na ako. Mu, huwag kang magpakasutil. Hindi ganyan ang paggastos ng pera. Ano? Sa tingin ko may punto rin siya. Hindi ako makapaniwala na naungusan ang Nucorp. Ano mang banta sa Nucorp, imbestigahan ko. Lolo, pasensya na. Huli na ako. Ano ba ang nangyari? Paano kayo natalo? Yuhe, matanda na ang lolo mo. Sa hinaharap, ibibigay ko na sa iyo ang Mucorp. Black Gold International. Wala akong pakialam kung sino ang nasa likod mo. Babayaran mo ang utang ng Nucorp. Ano? Sige, sasabihin ko agad kay Mu. Ano ang problema? Bakit ka nagmamadali? May problema. Ang bagong sektor ng grupo. Biglang may butas sa data. Tuloy-tuloy ang lugi. Lahat ng shareholders, nandyan na sa Mucorp. Hinahanap ka para magpaliwanag. Ano? Totoo pala ang sinabi niya. Mu, bakit hindi natin kausapin si lolo mo? Hindi matanda na si Lolo, hindi na kaya ng gulo. Kami na ang bahala dito. Pero, Tigil na. Gamitin ang information network ng grupo. Hanapin ninyo ang delivery boy na iyon. Guo, Sverte Montag. Ang ganda talaga ng babae. Pangkaaniwan lang. naku, Guo. Ikaw talaga, pinilit mo akong gawin ito. Nanginginig pa. Nakakahiya. Pai. Ang ganda ng katawan mo. Bigyan kita ng premyo. Ano kaya kayo? Huwag kang madamot. Naku talaga, sige, bigyan ko sila. Pero ako ang dapat mong bigyan. Huwag kang mag-alala. Malapit na ang premyo mo. Sandali, hindi makatawag. Ang lakas ng. Sibe, sino ang bumili? Pipi, Bitawan mo ako. Nagmamalaki ka. Hinaharas Montag ako? Pipi, sila ay. Hindi talaga mabuti ang intensyon. Ikaw ang boyfriend ni Pepe. Ang walang kwenta. Swak. Delivery boy. Kaya pala, ang basura talaga ng mga nasa ilalim, palaging negatibo ang iniisip. Gusto ko. Binilhan mo si Pipi nito. Ano ang ibig mong sabihin? Wala lang. Hanap ng excitement, bakit pa ang kasalanan? Ikaw ba ang tagapagligtas? Kailangan ba naming mag-report sa'yo kung paano kami maglaro? Chuling Feng, wala ka talagang mata. Si Go Zong ay director ng Black Gold International. Ang galing niyang tao, ano bang masamang balak ang meron siya? Ano? Siya ay taga Black Gold International. Mga tulad mong basura sa ilalim ng lipunan, hindi mo malalaman. Ano ang ibig sabihin ng director ng Black Gold International? Ganito na lang. Isang negosyo ko lang, milyon-milyon na ang kinikita ko. Ikaf, isang delivery Montag, ilang piso lang. Yan ang pagkakaiba. Ikilos lang ako ng daliri, wala ka ng trabaho. Talagang nagkamali ako. Pinapasok ko pa ang tulad mo sa Black Gold International. Ano ang ibig mong sabihin? Ikaw ba ang may-ari ng Black Gold International? Kikilos lang ako ng daliri, mawawalan ka na ng trabaho. Pipi, saan mo nakita ang boyfriend mo? Nagsasalita ng ganyan, naglalaro ka ba ng apoy? Pipi, iwan mo siya at sumama ka kay Gozong. Siguradong magiging masaya ka. Mga basurang tulad mo, hindi karapat-dapat sa'yo. Yan din ang nasa isip ko. Pipi, ngayon ko lang sana planong mag-propose sa'yo. Hindi ako naniniwala. Tingnan mo. Handa na ang singsing para sa'yo. Kung tama ang alala ko, ito ay nagkakahalaga ng 100 milyon ang Pearl of the Heart. Ikaw na isang delivery boy. Paano mo mabibili ang ganitong mamahaling alahas? Pai. Huwag kang magpapaloko sa batang to. Malamang peke yan, sayang ang excitement ko kanina.
Chulingfeng, kung wala kang pera. Huwag kang magsinungaling. Talagang bulag ako noon. Pepe, pinapangako ko sa'yo, tunay ang singsing na ito. Tingnan mo, huwag kang magkunwari. Mga tulad mong mababang uri, hindi ka bagay sa amin. Mga tol, hindi pa tayo nag-init, subukan natin. Ako na. Sino ang nanakit sa akin? Tigilan nyo yan. Guozong, ano, tu? Zeno Zila? Ako ang director ng Black Gold International. Ikaw na hamak na tao, nanakit ka sa akin? Nababaliw ka na? Ano ka ba? Hindi mo ako pwedeng saktan. Subukan mong saktan ako ulit. Nagdadala ka ng back-up? Ako'y sumusuko atras. Ang puso ng perlas, totoo pala. Ang delivery rider na ito talagang hindi pangkaraniwan. Tiyak may lihim siya. Hindi ko inakala na ako si Chulingfeng. Ay magkakamali rin ng pagtingin. Nakakatawa talaga. Isang babaeng walang alam lang naman, hindi ka dapat ganito. Salamat. Pero, bakit mo sinabing ako iyo? Dahil simula ngayon, akin ka na. Ang kontratang ito ay nagkakahalaga ng 5 milyon. Pirmahan mo. Ito'y hindi mo makukuha kahit 10 buhay kang mag-deliver. Ibenta, ano ibig sabihin? Sa literal, gusto kitang kunin bilang punong tagapayo ko. Si Muyuhi ay talagang matalinong babae. Sa ngayon, hindi dapat ipakilala ang pagkatao, pumasok sa mus ay isang. Magandang pagkukunwari ang China Express. Pero kailangan ko siyang subukin. Inaapi mo ako. Panggit na delivery rider, akala Montag kung zino ka. Kung hindi lang kahabag-habag si Mu sa katayuan mo, hindi ka karapat dapat maglinis ng CR ng mus. Ako yung mo na. Ang awa ng sinuman, itago mo na lang yung 5 milyon. Para una ng butas mo. Teka. Pwede kang magpresyo, basta't makatwiran, tatanggapin ko. Si Mu, nagtaas lang ng presyo. Ang taong ito ay may masamang hangarin. Kapag pumasok sa mus, baka magdulot ng malaking gulo. Tigil na. Magpresyo ka. 50 milyon. Gusto mo ng 500 milyon? Mali, 500 bilyon. Anong kape ito, ang tamis? Palitan mo. Kape ba ito, ang pait? Palitan mo. Pangit na delivery rider, huwag kang magmalabis. Kung hindi lang binigyan ng pansin ni Mu, hindi ako maglilingkod sa'yo dito. Hindi mo ba kayang tiisin, ganito ba ang ugali kapag may hinihingi? Ginoong Chu. Ito ang kape na ako mismo ang naghanda. Amerikano na may asukal. Sana'y magustuhan mo. Talagang masarap kapag si Mu mismo ang nagtimpla. Ako ay buna dyan. Kung gayon, ayusin mo na agad ang problema. Paalisin mo na sila, wala silang kinalaman dito. Ano ba ang ginagawa mo? Ang mga taong ito ay direct and responsible sa mga core personnel ng proyekto. Hindi mo man lang tinanong. At sinabing wala silang kinalaman? Ikaf. Ay walang utak. Ngayon alam mo na kung bakit. Ang muklan ay natalo. Hindi inaasahan na si Mu na matalino sa buong buhay niya ay may mga inapo. Na talagang mas mahina kaysa sa nakaraan. Ano ang ibig mong sabihin? Ininsulto mo ba ang aming Mu? Huwag nang magsalita ng walang kwenta, gamitin mo ang iyong kakayahan. Sa trabaho at hindi magkakaroon ng ganitong mga problema. Ito ba ang paraan ng muklan sa pagharap sa mga bagay? Pataasin mo na sila, makakalimutan mo ba ang mga ito? Bilisan mo. Ang malaking problema ni Mu, at hindi mo siya pinapansin. Hindi ba ito sobra? Wala na ba tayong paggalang sa mga shareholders ng grupo? Narito kami ngayon. Bilang kinatawan ng lahat ng shareholders, kailangan mong magbigay ng paliwanag. Huwag kayong mag-alala, ang bagay na ito ay talagang hindi normal. At patuloy pa rin namin iniimbestigahan. Alam mo ba kung magkano ang nasayang na pera sa investigasyon?
Hindi mo kami pinaglalaruan, di ba? Baka naman si Mu ay nagretiro na. At ang Mu group ay bumagsak na? Kung babagsak man ang Mu, hindi pa niyo masasabi. Zinoka ba? Walang respeto. Talagang mayabang. Pagkatapos magretiro ni Mu, kayo ay nagkagulo. Kaya pala nagkakaproblema ang Mu sa tingin ko. Kayo ay mga walang kakayahang tao na puro salita lang. Zinoka ba? Iyon ang pwesto ng pinuno ng Mu group. Umalis ka na. Isang upuan lang, bakit ka natatakot? O baka naman gusto mong makuha ito? Ikaw, sino itong kasama ni Mu? Bakit may mga taong hindi dapat narito? Ang pinag-usapan natin ay mga komersyal na lihim ng grupo. Paano mo pinapasok ang isang hindi kilalang tao? Mu, hindi mo takpi kami. Iginagalang? Hindi mo man lang inalam ang buong kwento at nagbibintang kagad. Mukhang talagang nagmamadali kayo. Siyempre nagmamadali kami, may problema ang Mu group. At ang pera namin ang nasasayang. Hindi galing sa hangin ang pera namin. Umalis ka na. Hindi ko alam kung ano ang relasyon mo. Kay Mu. Ngunit ngayon wala kang karapatang magsalita. Sino ang nagsabing wala siyang karapatang iyon? Ipapakilala ko sa inyong dalawa. Ito si A. Chu, punong tagapayo ng aming Mu group. Punong tagapayo? Hindi ka OPA, yan naririnig. Baka naman wala talagang kakayahan si Muyuhe. Kumuha ng isang hamak na tao. Akala mo madali kaming maloko. Ang Mu group ay hindi kailanman nagkaroon ng posisyon na punong tagapayo. Ikaw naman, boss mo, ngayon ka pa nagpasimula ng ganito. Kung kumalat ito, ang malaking Mu group ay kumuha ng isang walang kwentang tao bilang tagapayo. Hindi ba't nakakahiya yon? MGA boss. Si boss mo ay gustong malutas ang problema. Kaya nga siya gumawa ng ganitong paraan. Paran? Alam mo mismo na hindi maganda yon. Hindi ba't alam ni Muyuhe yon? Sa tingin ko gusto niyang wasakin ang Mu group. Tapos na ba kayo? Paulit-ulit kayong nagsasabi na gustong solusyonan ang problema pero hindi niyo pinapagsalita ang iba. Ano ba talaga gusto niyo yan? Muyuhe, iginagalang ka namin bilang apo ni Mu, kaya tinatawag ka naming boss mo. Pero pagdating sa karanasan, malayo ka pa. Oo, kami ang mga veterano ng Mu group. Kasama namin ang Mu group sa pag-unlad nito. Pagdating sa karanasan, mas matanda kami sa iyo. Bakit ka pa nagagali sa ilang payo lang? Ito ba ang magandang apo na tinuruan ni Jimu? Ang galing talaga. Kung may nasabi akong hindi maganda kanina, humihingi ako ng paumanhin sa inyong dalawa. Ang susunod na problema ay dapat nating harapin ng magkakasama. Sana ay magtulungan tayo. Boss Mu. Hindi mo kailangang humingi ng tawad sa kanila. Sila ang dapat humingi ng tawad. Ang lakas ng loob mo, kahit na punong tagapayo ka man. Isang empleyado ka lang din. Ano ka kumpara sa amin? Dapat humingi ng tawad si Muyuhi sa amin ngayon din. Bakit ka nakangiti? Natatawa lang ako sa sobrang pagmamadali nyo. Ano ang ibig mong sabihin? Kung ako ang nasa kalagayan nyo, tutulungan ko na lang si boss mo na gawin ang proyekto. Para walang maging problema sa huli. Dahil sa respeto, hindi masyadong pahirapan ni boss mo ang sitwasyon. Kataba-taba. Kami ay tapat sa Mu group. Anong problema ang maaaring mangyari? Mula nang pumasok ako, puro kayo tungkol sa seniority. At panggigipit. Sa tingin ko, sapat na ang nasabi ko. Mas mabuti pang aminin nyo ang totoo. Kapag nahuli ko kayo, huli na ang lahat. Gusto ninyong takutin kami? Katava-tava. Ang istruktura ng Mus Group ay napakakomplikado. At kakapasok mo pa lang sa grupo, hindi mo pa nga kilala lahat ng shareholders. Kahit may lihim kami, karapat-dapat ka bang malaman? Mali ka. Sa negosyo ng Hicheng, alam ko kung sino ang umaasenso at sino ang bumabagsak. Lalo na ang inyong Mus Group. Alam ko ang lahat. Bata ka pa, ang yabang mo. Maliban sa Black Gold Group. Walang ibang may lakas ng loob na magsalita ng ganyan. Sayang, pero mali kayo. Sinasabi nila na habang tumatanda, mas tumatalino ang tao. Pero ang mga pamamaraan nyo ay napakapangit. Kung ako ang nasa lugar ninyo, hindi ko gagamitin ang ganitang masamang paraan. At lalo hindi ako magmamadali. Naiintindihan ko na. Kayo, Sa mga sinabi mo, parang sinasabi mong kami ang sumira sa interes ng grupo. Iyan ang sinabi ninyo. Ang may konsensya, siya ang nakakaalam. Ikaf. Nakita ko na ang lahat ng datos ng proyekto. Ang puhunan. Ang inaasahan sa proyekto, lahat ay perpekto. Talagang malayo ang tingin ni Mu. Kung magiging maayos ang proyekto, ang kita sa hinaharap ay hindi matatandya. Pero dahil sa inyo, may mga taong may masamang hangarin. Natalo lang si Mu sa isang laban. At agad niyong gustong agawin ang posisyon. Isang maling hakbang. At malalim na bangin ang kahihinatnan. Tignan ninyo.
Pagkatapos magsalita ni Ji Chu, biglang nagliwanag ang lahat. Talagang may kakayahan ang mga kabataan ngayon. Oo. Kanina lang, kami ang nagkamali. Tama. Kung ganon, kung walang problema si Mu. Ibig sabihin may pag-isa PA ang Mu S Group. May pag-isa PA. Hintayin na lang natin ang magandang balita mula kay Mu. Aalis na kami. Paalam. Nahinto na ang pagkalugi ni Mu. Tama ang hinala mo. Sabi ko na nga ba pagkalitan ni Lolo? Biglang may malaking problema. Talagang sila ang may kagagawan. Maganda ang ginawa mo. Sulit ang pera ko. Pero bakit mo ako pinigilan na isiwalat ang totoo? Huwag mong sabihin ng diretsyo, lahat tayo ay mga piyesa lamang. Sila ay lumulutang lamang sa ibabaw. Ang tunay na mastermind ay iba pa. Bukas sa business summit, sumama ka sa akin. Gumastos ako ng malaki para sa iyo, kaya dapat mong gampanan ng maayos ang trabaho mo. Young Master, ito ang profile ni Guo Hao. Ang kanyang ama ay ang pinuno ng Guo sa Haicheng. Isa sa 3 higante, si Guo Biao. Upang makapasok ang anak niya sa Black Gold Group, ginawa niya ang lahat, isinugal ang buong kapalaran ng Guo. Lahat ay nakasalalay sa kanyang anak, ibig sabihin, ang buhay o kamatayan ng Guo ay nasa ating mga kamay. Naiintindihan ko. Nabalitaan ko ang business summit bukas. Ay siya rin ang may hawak. Noong nakaraan, si Guo Hao ang nagali sa iyo. Gusto mo bang alisin ko siya ngayon? Hindi na, hayaan mo na lang ang plano. Sa pagkakataong ito, masisilayan ko. Kung ano ang problema sa loob natin. Wala nang umangat ang Black Gold sa Haicheng. Maaaring may nakaalam na sa Shangjing. Sakto, sa pagpasok ko sa Mu, makikita ko ang kabuuan. Baka hindi simpleng aksidente ang nangyari sa Mu. Sinabi mo na ang mga matatanda sa Shangjing. Baka nahanap nila ang bakas mo. Possible. Hindi lang natin alam kung sino talaga ang mastermind. Ang ambisyon nila ay hindi lang ako. Isekretong mabuti ang tungkol sa akin, huwag magkalat ang balita. Opo. Mga matatanda sa Shangjing, 10 taon na ang nakalipas, sinira ninyo ang pamilya ko. Babawian ko kayo, hindi na ito malayo. Tatay. Nanay. Paano ito nangyari? Ito ang bunga ng pagiging mapagmataas mo. Bakit? Bakit? Kasalanan mo rin kasi mayabang ka. Kahit na ikaw ay may talino. Ang Shangjing Business World ay hindi papayag na magari lang ang Chu. Ang aming pamilyang Chu ay nagbigay na ng liderato. Lahat ng ari-arian ay nasunog. Bakit kailangan pa ninyong patayin ang lahat? Kung hindi mawawala ang Chu, paano kami makakatulog ng mahimbing? Mga tauhan, kilos. Tatandaan ko ng mabuti ang mga mukha nyo. Kung hindi ako mamamatay ngayon, babalikan ko kayo ng doble. Young Master, protektahan siya at paalisin. Balita ko, maraming kaguluhan sa Haicheng kamakailan. Nagbabago ang business world. Ang matandang si Mudakian ay nagretiro na. Parang nakita ko na ito dati. May hunting pressure na parang dati. Huwag kang mag-alala, ang pamilya Chu sa Shangjing ay lubusan nating winasak. Dekada na ang nakalipas, ang batang lalaki ng pamilya Chu ay imposibleng makabawi pa. Huwag tayong maging kampante. Habang wala tayong balita sa kanya, hindi tayo makakapagpahinga. Isang henyong bihira sa 100 taon ay hindi basta-basta susuko. Huwag kang mag-alala, tulad ng sabi nila, may laging mas magaling pa. Huwag kalimutan, may isa pa tayong kasamang mahiwagang eksperto. Ang negosyo sa Haicheng ay magiging atin. Na parang nasa bulsa na. Huli.
Ha ha ha. Hoy, nasa high rank na ako. May progreso na ba ang ipinapagawa ko? Handa na ba ang lahat? Yung nangyari dati. Medyo nahuli tayo. Kapag lumakas na ang pakpak ni Muyuhe, mahihirapan na tayo sa grupo. Hoy, relax lang. Nakumpirma ko na ang lahat. Si Chuling Feng na ito ay isang delivery rider lang. Pero si Muyuhe ay talagang magulo. Noon ay nataranta niya tayo. Okay lang, pero huwag nating sasabihin. Nalaman ko na si Chuling Feng ay may away kay Guo Hao. Kung si Guo Hao ang magsasabi, at tayo ay sumunod na lang, magkakaroon tayo ng lugar sa Black Gold Group. At makikilala rin natin ang tunay na nagpapatakbo ng Black Gold Group. Malapit na tayong umangat. Pumasok ang delegasyon ng Black Gold International. Narito na sila. Walang palakpakan? Ako ang representante ng Black Gold. Kailangan pa ba ng palakpakan? Manager Go, matagal na namin hinihintay ang pagkakataong ito. Kami ay mga representante ng Mu Group. Ngayong lumalaki ang Black Gold Group, sana ay tulungan mo kami. Manager Go, sa murang edad ay marami ka nang nagawa. At may kasama pang maganda. Makhang Black Gold International ay talagang nagtitiwala sa iyo. Ang negosyo sa Haicheng ay magkakaroon ng bagong bituin. Sobra naman ang pagpuri ninyo, matagal ko nang narinig. Ngayon lang tayo nakita. Ay isang karangalan para sa akin, si Guo Hao. Pumasok ang delegasyon ng Mu Group. Hoy, Boss Guo, hindi ba yan yung nasa gym noon? Zuchang Chinyuan, ang aga-aga niyo namang dumating. Nag-antay pa ako ng matagal sa inyo pagkatapos mag-retire ng lolo. Wala talagang respeto sa akin. Misunderstanding lang. Boss Mu, hindi namin sinasadya yon. Nandito lang kami para Max-Scout NG-Situation. Nga, sa mga nakaraang business summit, laging ang mo ang nakaupo sa trono. Ngayong biglang nagbago. Kailangan niyo talagang mag-adjust. Hoy, Boss Guo, tingnan Montag, die IBA, tu yung babeng pakialamara is a gym? Yung babeng mahilig makisabsaw? Kaya pala ang lakas ng loob. Ang prinsesa na Mu Group, si Muyuhe. Go Hao, sa paningin ko, isa ka lang maliit na tao. Na hindi ka dapat sa entablado. Ayusin mo na lang ang sumit mo baka sa susunod na taon. Wala ka ng pagkakataon. Boss Guo, huwag mo na siyang pansinin. Ganyan lang yan. Matigas lang ang bibig, wala nang iba. Ha ha ha. Aray. Put ng ina mo, nababaliw ka ba? Itong basong ito para sa'yo dahil sa mga salita mo. Magpakumbaba ka muna bago ka magsalita. At itong sampal, para sa Chuling Feng. Hindi ka dapat sa kanya. Isang babaeng malandi ka lang. Ikaf. Mahal, sinasaktan ang babae mo, wala kang gagawin? Muyuhe, sobra ka na. Harap-harapan mong sinaktan ang tao ko. Ito ang Black Gold International. Ako ang may control dito. Pwede kitang ipapalayas anytime. Nagbabanta ka ba sa akin? Natalo ako, tanggap ko yon. Kaya kong tanggapin ang pagkatalo. Pero hindi ako papayag na isang tulad mo ang magyabang sa harap ko. Kung nakikipag-usap ako sa'yo, malaking bagay na yon para sa'yo. Huwag kang magmalaki. Tama, mas lalong hindi ka nirerespeto kapag ganyan ka. Kayo pa, nagpapanggap bilang Black Gold Group. Chu Lingfeng, bakit ka nandito? Chu Lingfeng, paano ka nakapasok? Sino ang nagpabalik sa'yo? Guvat iya. Guvat iya. Ano ba ang ginagawa niyo? Pinapapasok ko ang tao. Aso ang pinalabas niyo. Pero walang pero. Ako ang nag-imbita, may problema?
Kaya pala kanina mo binanggit si MR Chu. Ito pala yung basura na tinutukoy mo. Tigilan mo ang bibig mo. Hindi pa sapat yung isang sampal kanina? Sisi, Mu Yuhi. Akala ko, hindi ka magkakagusto sa ganyang klaseng tao. Una kong inisip. Napakialamero ka lang. Pero totoo palang may relasyon ka sa kanya. Guhao, talagang wala kang magandang masasabi. Presidente Guo. Baka may misunderstanding. Ito po ay aming chief consultant na Mu. Cooperation. Hahaha. Zia, Chief Consultant? Zia, Chu Lingfeng? Anong karapatan niya para maging chief consultant ng Mu Corporation? Ano ibig mong sabihin? Pipi, kilala mo kung sino talaga siya. Halika. Sabihin mo sa kanila. Si Chu Lingfeng ay ex-boyfriend ka o. Isang walang kwentang delivery rider. Ano? Delivery rider? Kaya pala parang may mali. Yun pala ang totu. Muyuhe, ano ba talaga ang nangyayari? Hindi ba dapat bigyan mo kami ng paliwanag? Wala akong paliwanag. Ano ang masama sa pagiging delivery rider? Walang mataas o mababang estado. Basta nalulutas niya ang problema ng korporasyon. Siya ay tao ng Mu. Si. Muyuhe, kung susundin ang sinasabi mo, kahit sino na lang, pwedeng maging consultant sa kumpanya nyo. Ang bait Montag talaga. Muyuhe. Sayang ang tiwala ng mga shareholder sa'yo. Ganyan lang ang. Ipapalit mo sa amin? Baka naman talagang may relasyon kayo? Presidente Zhao, huwag kang masyadong magmalabis. Kung hindi ka naniwala kay presidente mo, okay lang. Pero ikaw rin ba? Anong hindi pwedeng sabihin? Si Muyuhe, wala na siyang hiya. Anong silbi pa ng aming dalawang matandang mukha? Ako. Kayong dalawa, ano nang pinagkukunwari ninyong pagkagulat? Ang galing ninyong umarte. Muntik na akong maniwala. Anong ibig mong sabihin? Hindi ba't may mga taong pinadala kayo para sundan at imbestigahan ako? Dapat alam na niyo na nagde-deliver ako. Pero nagpapakagulat pa kayo. Pinaghihinalaan ko kayong dalawa. Baka nag-usap na kayo ni Guhao. Wala kaming investigasyon. Wala. Akala niyo wala akong tauhan sa Haicheng. Nagmamalaki ka lang, Chu Lingfeng. Kilala kita. Hindi kita kilala, Chu. Tulad mong hamak, may tauhan ka pa. Liu Peipei, tanga ka talaga. Hindi ba't ikaw ang nagsabi sa lahat na nagde-deliver ako? Sabihin ko na sa'yo, lahat ng delivery sa Haicheng. Kumpanya ko ang may-ari. 3,000 kapatid. Isang tawag lang kalahating oras. May magdadala ng impormasyon sa harap ko. Kasama na kung magkano ninakaw mo sa mus para sugal. At ikaw, sinong asawa ang pinuntahan mo? Sao Chang, ginago mo ako. Boss Chun, Pakiasap, Photoshopped lang yan. Nilalayo niya tayo. At hindi ba't nagsusugal ka rin gamit pera ng kumpanya? Isa sugal. Isa naman pumapatol sa asawa ng iba. Magkasundo talaga kayong dalawa. Kaya pala may problema sa proyekto. Hindi pala ito aksidente. Kahihiyan kayo sa mus. Boss mo, pakiusap ito. Ginagawa lang niya, tu. Oo, ito. Tonglawan. Peke. Mengwan, dalhin niyo sila sa opisina at bantayan. Bawat sentimo ninakaw niyo. Isusukan niyo lahat. Ta. Muyuhe, hindi mo ito magagawa sa akin. May koneksyon kami. Kawawa ka, piyesa ka lang at hindi mo alam. Chu Lingfeng. Mali ako sa Ipsilono. Ang nangyari ngayon, pamilya niyo yan, Mus. Pampalipas oras lang sa mga tao, di ba? Guhao, isa akong taong hindi nagpapatalo. Baka ikaw naman ang maging katatawanan. Tol, nakbibiro ka ba? Wala kang magagawa sa akin. Hindi lang ako mataas sa Black Gold International. Ang koneksyon ko, hindi mo ako kayang saktan. Ang koneksyon mo. Gusto ko talagang malaman. Walang alam, walang takot. Bukod sa mus sa Haicheng, may mas malaking grupo ang Black Gold. Parehong lakas. Ito ang tatlong higante ng Haicheng.
Pumasok na ang Zhaos at Yuans. Ang saya-saya ng araw na ito. Narito ang mga boss ng Zhao at Yuan. Bakit wala ang boss ng Guo? Baka hindi ito simpleng bagay, mga kasama. Huwag kayong magtaka, ako ang tagapagmana ng Guo. Ang aking ama ay si Guo Biao, kaya ang tagapagmana ng Guo sa hinaharap. Ay ako, ano? Si Guo Hao ang tagapagmana ng Guo. Ang grupo sa hinaharap, talagang hindi halata. Siya ay may malaking posisyon sa Black Gold International, kaya ang Guo Group ay tatas PA. Ang tagal na nating hindi nakita, mga tiyuhin. Ang galing mo, pamangkin. Ngayon, kami ay dumating para suportahan ka. Talagang kahanga-hanga ang kabataan. Kaming tatlong malalaking tao sa Haicheng. Sa hinaharap, umaasa kami sa Guo at sa iyo, pamangkin. Ikaf. Nakita mo, na? Ito ang tunay na lakas. Ito ang kumpiyansa. Ngayon, ako si Guo Hao, may dalawang malalaking suporta. Ano ang laban ninyo sa akin? Hoy, Miss. Parang nakita ko na ang iyong nobyo. Si Miss Duan ay dumating sa Haicheng. Ako si Guo. Talagang natutuwa. Pero kamusta na ang kalagayan ng matanda? Ang sana inihanda ni Boss Go. Ang pagtimpla ay may tamang paraan. Sa aming duwan sa Shangjing. Sa negosyo, kailangan ng tamang sukat. Walang problema, dahil may kooperasyon tayo, ikaw ay kasama na. Pero sa hinaharap, huwag na magpakita ng mga bagay na pangkaraniwan. Kung hindi, ang pagkapahiya mo ay maliit na bagay. Ang aming duwan ay hindi kayang mapahiya. Tama ang sinabi ni Miss Duan. Palitan ko na ito para sa inyo. Hindi na ngayon, bukod sa kooperasyon. Gusto ko ring magtanong tungkol sa isang tao. Nakita mo na ba ang taong ito? Ano ang relasyon niya sa inyo, Miss Duan? Huwag kang magtanong ng hindi dapat itanong. Oo. Miss Duan, talagang pasensya na. Hindi ko talaga nakita ang taong ito. Ano? May ganito pala. Guo Biao. Guo Hao, ang yabang mo. Sa negosyo ng Haicheng, hindi ka pa makakapagsalita. Labanan ka. Masyado kang nagmamalaki sa sarili mo. Kahit na anak ka ng pamilya Go, nasa ilalim ka pa rin ng Black Gold Group. Nagpapakapanginoon ka. Sa ngalan ng grupo, alam ba ito ni Boss Cheng? Kilala pa ng pobreng, to si Boss Cheng. Ginagamit niya para takutin ako. Ang business summit ngayon, binigay sa akin ni Boss Cheng. Diton gayon. Ang sinasabi ko, si Boss Cheng na ang nagsalita. Ang desisyon ko, desisyon na ni Boss Cheng. Huwag kang masyadong mayabang dito. Ako si Muyuhe, bilang kinatawan ng pamilya mo sa tatlong dinosaur ng Haicheng. Sa Black Gold Group, opisyal na akong nagdeklara ng gyera. Boss mo, isipin mo muna bago magsalita. Baka masabit ka sa salita mo. Bagets ka pa lang, ang laki na ng nguso. Si Muyuhe, para sa amin. Zariba kapi alang, isa kang bagito. Ang dahilan kung bakit napamunuan ng pamilya mo ang negosyo sa Haicheng sa loob ng 50 taon, ay dahil kay matandang mo. Ngayong nagretiro na siya. Lumiit na ang pamilya mo, wala na ang dating ningning. Boss mo, wag kang padalos-dalos. Nasugatan pa ang pamilya mo. Hindi na dapat makipaglaban muli. Sa huli, si Chuling Feng. Ay isang estranghero lamang. Hindi siya worth it. Ang ginagawa ko, hindi ito dahil sa padalos-dalos. O dahil sa isang tao. Ito ang desisyon ni Muyuhe. Ang numero unong pwesto sa negosyo ng Haicheng, kailangan kong bawiin. Baka nababaliw na si Muyuhi. Malaki man ang pamilya mo, wala na ang dating ganda. Ang 50 taong paghahari ni lolo mo, mukhang sisirain ng apo niyang ito. Talagang humihina ang lahi ng pamilya mo. Abangan ang susunod na kabanata. Narinig niyo na? Ang nagwawagyang hari, ang talo ay hampas lupa. Sa pwesto sa negosyo ng Haicheng, Muyuhe, wala akong pakialam kung anong relasyon mo sa walang kwentang to. Pero sasabihin ko sa inyong dalawa, simula ngayon, mabubuhay kayo sa ilalim ng aking mga paa. Go Hao, sa totoo lang, magaling ka. Pero ang pinakamalaki mong problema, laging nakatingin sa ibaba. Ano ibig mong sabihin? Kasi ang tingin mo sa iba, parang aso. Si Chuling Feng, nagpapakatapang. Sa salita lang, yan ba ang lalaki? Kahit na may konting talento ka, hanggang doon ka na lang. Isang maliit na negosyante sa ilalim. Sa huli, isa ka lang, na pobreng hindi karapat-dapat. Gusto mong daigin ang aking boss ko. Vala KPA SA level. Naging advisor lang, akala mo sikat ka na? Kahit si boss mo, hindi ko tinitingnan. Ikaf, Zino KBA? Puntahan mo si Boss Cheng at tanungin mo kung sino ako sa kanya. Chuling Feng, bumaba ka rito. Yan ang pwesto ni Boss Cheng. Malaking kasalanan na nga ang umupo diyan. Tapos tatapakan mo pa? Bumaba ka na.
Isang sira-sirang upuan lang, nagkakagulo na kayo. Mukhang takot na takot. Kayo kay Cheng yan ah. Bastos. Si Boss Cheng ang pinakamataas sa Black Gold International. Siya lang ang karapat-dapat na kumatawan sa negosyo ng Hai Cheng. At sa makapangyarihang taong nasa likod nito. Ginagago mo ba kami? Gusto mo bang mamatay? Tanga! Isa ka lang may-ari ng maliit na delivery company. Kung hindi ka isinama ng mo family, akala mo ba may karapatan kang makipag-away sa amin? Bumaba ka! Tanga. Hindi mo alam ang iyong lugar. Chuling Feng. Hindi ko inakalang ganoon kabilis ang katapusan mo. Dahil sa naging relasyon natin. Pag namatay ka, susunugin ko ng pera para sa iyo. Chuling Feng, bumaba ka na nga. Kahit nalalabanan ko sila, ang Mu family, ay laging patas. Ngayon ay araw ng Black Gold at ang upuang ito ay simbolo ng respeto. Kung nakisira ang karan, Patakaran? Buti naman natakot ka rin. Boss mo, huwag kang kumindat, ipapakita ko sa'yo. Nasulit ang pera mo. Kung ganoon niyo pinahalagahan ang upuang ito. Ako si Chuling Feng ngayong araw na ito. Ay magbibigay sa inyo ng espesyal na regalo. Chuling Feng, bakit ka naman umakyat ulit? Anong balak mo? Ngayong araw na ito, ako si Chuling Feng. Wawasakin ko ang walang kwentang patakaran niyo. Chuling Feng, nawawala ka na sa sarili mo. Alam mo ba ang mga consequences ng ginagawa mo? Guhaw, ikaw ang dapat matakot para sa sarili mo. Ang lahat ng propasyon mo para kay Cheng yan ay sinira ko. Ikaw ang may responsibilidad dito. At sa huli, ikaw ang pagbubuntunan ng sisi. Akala ko ba matapang siyang Master Go? Meron din palang takot. Pamangkin, narito kami para sumuporta sa iyo. Pero ngayon na may malaking problema, huwag mo kaming isali sa gulo. Laos Hao, alam ng batang ito kung ano ang mas importante. ang tatlong malalaking tao sa Hai Cheng ang kukupad ninyo. Pwedeng magbahagi ng benepisyo, pero kapag may problema, magkanya-kanya na. Talagang nagulat ako sa nakita ko. Ang laki ng gulo na ginawa ni Muzong at Chuling Feng. Mukhang ngayon, talagang kalaban na ng buong. Business community in Hai Cheng ang Mu family. Huwag kang matakot kung may problema, ako ang bahala. Mu Yue, talaga bang gusto ng pamilya mo na guluhin ang business community ng Hai Cheng? Ngayon, kalaban mo kami. Natatakot ako, baka hindi mo kayanin. Guhaw, ikaw ang hindi makakayanin. Sinabi ko na sa'yo dati, hindi ako nagpapatalo. Pinrovoke mo ako. Hindi ka makakatakas ng buo. Ito ang teritoryo ko, hindi ko hahayaang mapahiya ako sa sarili kong lugar. Mga tauhan, itapon ang lahat ng may apelidong mo. CJ. Cheng yan, nakita mo ba ng malinaw? Ito ba ang subordinate mo? Ang yabang. Chuling Feng, ano ba ang ginagawa mo, Tak? Sa ganitong sitwasyon, nagpapapansin ka pa rin. Ayo ang nagpapapansin. Malugod naming tinatanggap si President Cheng. President Cheng, bakit kayo nakakaga? Matagal-tagal pa bago magsimula ang summit, maaga pa. Kung huli ako, baka hindi na matuloy ang summit. Binigay ko sa iyo ang trabahong ito bilang respeto sa tatay mo. Binigyan kita ng pagkakataon. Pero ganito ang resulta, President Cheng, may nangyaring hindi inaasahan, pero hindi ko rin inakala. Hindi inaasahan? Akala mo tangga ako? Nakita ko ang ginawa mo kanina. President Cheng, pakiramdam mo may nangyari talagang hindi inaasahan, at ang lahat ng naririto ay makakapagpatunay na si Guo ay nagsikap ng husto. Hindi niya sinasadya. Sino ba ang nagtanong sa iyo? Ang usapin ng Black Gold Group. Ano ang kinalaman ng Zhao family? Ito ay internal na usapin ng Black Gold, huwag tayong makialam. Manood na lang tayo. Ngayon, ako mismo ang makikialam sa internal na problema ng Black Gold. Gusto kong makita kung ano ang mangyayari. Sa akin na yon. Mu Yue, dumating na si President Cheng. Huwag na kayong magpanggap, mga taga mo family. Mga talunan, alagaan ninyo ang aso ninyo. Guo Hao, ano ang sinabi mo, Tak? Sinabi kong alagaan ng pamilya mo. Ang aso nila. Gago, ikaw ang aso. President Cheng, pikinggan mo ako. Tingnan mo, si Chu ang may gawa nito. Nakita mo ba yung upuan? Siya ang may sira niyan. Wala akong kinalaman diyan. Yan, ito yung sinasabing problema sa loob ng Black Gold. Paano mo naisipang kunin ang ganitong klase ng tao? Sa loob ng Black Gold. Chu, ito ay usapin ng Black Gold. Anong pakialam mo? Wala kang karapatang manghimasok. Ang lakas ng loob mo. Kulang ka pa ba sa sampal? Cheng yan, bakit mo ako sinasampal? Nagdadahilan ka pa.
Alam mo, matagal na akong nandito. Nakita kita sa CCTV. Ginamit mo ang pangalan ng kumpanya para manggulo at mambastos. Kung hindi sinabi sa akin ni MR Chu, hindi ko malalaman ang ginagawa nyo. Ano? Tinawag mo siyang MR Chu. Tama ba? Delivery rider lang yan. Paano mo siya nakilala? Isang hamak na talang yan. Tangang babae, nagkaroon ka ng relasyon kay MR Chu. Sveta Montag, yun. Wala kang karapatang tawagin. Nang diretso si Mr. Chu. Mr. Chu, Si Cheng Yan in Black Gold International. Ay nagpakita ng paggalang kay Chuling Feng. Baka naman. Kahit ganito, wala dapat ikagulat. Pagkatapos nito, usapan pa ang susunod. simulang gayon, wala nang puwang si Guohao sa Black Gold International. Tulad mo, umaasa lang sa kapangyarihan ng iba. Hindi ka karapat dapat maging tauhan ko. Anong pinagtatawa mo? Cheng Yan, tangga ka. Anong ipinagmamalaki mo? Tinawag kitang Chongyen. Akala Montag importante ka na? Narinig ka o. Galit na galit ka sa akin. Cheng Yan, para kang aso. Lahat alam na may malaking tao sa likod ng Black Gold. Akala mo ikaw ang iginagalang namin? Ang iginagalang namin ay yung nasa likod mo. Siya ang nagpapatakbo. Maintindihan mo? Guohao, tama ka. Kung wala ako, hindi abot ng ganito ang Black Gold. Kahit may misteryosong tao sa likod. Hindi yun dahilan para mambastos ka. At Mangulo, ngayon, mas pinili mong igalang ang isang delivery rider kaysa bigyan ako ng pagkakataon. Kahit anong sabihin mo, aso ka lang habang buhay. Guohao, pwede mo akong insultuhin, pero alam mo ba, kung sino talaga ang tinatawag mong walang kwenta? Si Mr. Chu ay... Si MR Chu ang pinakabihisang panauhin ngayon. Ang Chuling Feng na ito ay may koneksyon din. Kay Cheng Yan. Baka nga siya ang nasa likod ng Black Gold tulad ng inaakala ko. Talagang nakaka-interes. Isang basurang walang background. Na itinuring na EIE ng numero 1 upuan ng Black Gold International. Bihira lang makakita ng ganito. Mukhang tapos na ang kasikatan ng Black Gold. Hintayin mo ako, Guohao, pagbalik ko sa pamilya Guo. Siguradong tatapakan ko kayo, mga ama at anak na Guo. Gusto kong makita kung anong kaguluhan ang kayang gawin ninyo. Huwag mong kalimutan. Ang buhay at kamatayan ng pamilya Guo ay nasa kamay ng aming Black Gold. Hahaha, mukhang madi-disappoint kayo muli. Kung hindi ako nagkakamali, ang Go Group ay matagal nang nakahanap ng backer sa likod. Tama, Chu Lingfeng. Bagamat isa kang nasa ilalim ng lipunan, may utak ka naman. Ganito na lang, huwag ka nang sumama sa pamilya mo, sumama ka sa akin. Gagawin kong maganda ang kinabukasan mo. Pamangkin, hindi ka nagbibiro, di ba? Sa mundo ng negosyo sa Haicheng, mas malaki ang impluensya ng tatlong pamilya, kaysa sa Black Gold International lamang. Tama, huwag masyadong magsalita ng tapos. Baka lubusang magalit ang Black Gold. Madaling mapahamak ang pamilya Guo. Mga tiyuhin, sobra naman kayo, malaki ang mundo ng negosyo. Hindi tayo dapat mag-focus sa isang bagay lamang. Kapag lumabas ka, makikita mo na ang ating Haicheng ay para sa labas. Ay isang handa ng katayin na tupa. Kung gusto mong mabuhay ng matagal, kailangan mong tumingin ng malayo. Xiang Jing. Chu Lingfeng, marami kang alam Nagkakaroon ako ng kunting paghanga sa'yo, pero hindi na kailangan. May ilang bagay na mas alam ko kaysa sa'yo. Sige, magyabang ka pa. Talagang magaling ka sa pagyayabang. Pero walang laman ang iyong yabang. Ginong Chu, kung totoo ito, na kontrolado ng Shangjing ang pamilya Guo, sila ay para sa'yo. Baka nalaman ng 4 na matandang iyon. Kung ang pamilya Guo ay nakatanggap ng pabor mula sa Shangjing, baka magulo na naman ang mundo ng negosyo sa Haicheng. Narinig ko na ang 4 na pamilya sa Shangjing ay walang katulad na prestihiyoso, alinman sa kanila. Ang nasa likod ng pamilya Guo ay isang malaking hadlang na hindi kayang lampasan. Tama, may impluensya talaga ang aking pamilya Guo. Iyon ay ang pinakamalakas sa 4 na pamilya ng Shangjing, ang pamilya Duan. Sino si Guohao? Lumabas ka. Bakit siya pumunta rito? Chuling Feng, hindi kaya ang babae ito. Ay may connection din sa iyo. Ang galing mo talagang mangakit ng babae. Sino ba talaga si Guohao? Lumabas ka. Ano ba ang Ingay Montag? Saan galing itong babaeng ito? Kahit gusto mong maningil ng utang na puso, dapat tingnan mo muna ang sitwasyon. Ikaf. Ikaf pala si Guohao. Zino ka ba? Wala akong maalala. May nakilala ba akong babaeng kagandahan mo? Alam ka una. Siguro noong isang bises na lasing ako, natulog tayo.
Tapos nakalimutan kong bayaran ka. Putang ina, sinaktan Montag ako. Alam Montag di akong sino ako? Tigil. Hayop ka. Lumuhod. Bakit Montag ako sinasaktan? Sasaktan kita at gusto kitang patayin at ipakain sa aso. Hayop ka. Alam mo ba kung gaano kalaking problema ang dinulot mo sa akin? Tatay, anong problema ang ginawa ko? Lumuhod. Huwag kang sumagot. Makinig ka. Ang babaeng ito sa harap mo ay ang anak ng pamilya Duan mula sa Shangjing. Duan Jian. Ginong Chu, malamang si Duan Zian ay hinahanap ka. Umalis na tayo, kung hindi, magkakaproblema tayo. CJ, Tatay, nagbibiro ka ba? May oras pa ba ako para magbiro sa iyo? Chu Lingfeng na ang apelido ay Cheng. Bakit ka nagmamadaling umalis? Nakita mo na dumating si Binibining Duan. Natakot ka na? Guohao, alam mo takya, na ikaw ay mahilig magpahama? Guohao, ang talino Montag. Hanggang ngayon, hindi mo pa rin nakikita ang sitwasyon ni Chu. Kung alis si Ginong Chu, iyon ay para sa inyong. Pamilya Guo ay isang pagkakataon para mabuhay. Hanggang ngayon, hindi mo pa rin mapigilan ang bibig mo. Bakit ako dapat tumahimik? Ngayon na narito, si Binibining Duan. Mapapatunayan na ang sinasabi ko ay totoo. Guhao, ang pamilya Duan ay maaring sumuporta sa iyo. Iyon ay talagang isang bagay na may pagmamalaki mo. Sayang lang, ginamit mo ito sa maling lugar at sa maling tao. Binibining Duan. Ano ang ibig mong sabihin? Hanggang ngayon, hindi mo pa rin nakita. Ang kalubhaan ng sitwasyon, ang relasyon ni Binibining Duan at Ginong Chu ay hindi pangkaraniwan. Ikaw ay nasa malaking problema, imposible. Si Binibining Duan ay ang anak ng pamilya Duan. Ang lalaking ito ay isang hamak na delivery rider lang. Langit at lupa ang pagitan, imposibleng makatuluyan. Kahit patayin mo ako, hindi ako maniniwala. Tigilan mo, Montag na yan. Lumuhod ka agad at humingi ng tawad kay Ginong Chu. Tatay, pagluhod ko kay Binibining Duan, tatanggapin ko. Pero sa hamak na delivery rider na, Chu, hindi pwede. Sasabihin ko sa iyo kung bakit. Dahil siya ang aking napangasawa, si Duan Zian. Ang aking nobyo, si Chu Lingfeng. Sino ka talaga? Bakit may kinalaman ka sa pamilyang Duan ng Shangjing? Noong nakaraan, delivery rider lang siya. Ngayon, biglang naging makapangyarihan? 3 taon akong nanatili sa walang kwentang to. Palagi siyang ganyan ang itsura, isang hamak. Paano siya naging ganito kataas ang estado? Bulak kayo. Kung noon ko pa nalaman. Naginakan ito ninyo si Kuya Chu. Hindi lang ito ang zazapitin ninyo. itong singsing itinago mo pala. Sayang naman kung itapon ang magandang bagay na to. Liu Pipe, kilala mo ba ang singsing na ito? Paano kung sabihin ko sa'yo na ito ang tunay na Pearl of the Heart? Bilang babae, hindi mo man lang ito nakilala? Kaya naman pala naloko ka ni Guhao. Isang basurang lalaki. Imposible. Hindi totoo, mahal. Alam kong mahal Montag PRN ako. Bigyan mo ako ng isa pang pagkakataon, isa lang. Malandi at walang utang na loob. Ginong Chu, ano ang gagawin ninyo sa kanya? Masama ang kalooban ng babaeng ito, delikado siya sa negosyo. Liu Pipi, simula ngayon, ipagbabawal ka sa negosyo sa Haicheng. Walang maglalakas loob na kumuha sa'yo. Kung gusto mong mabuhay, humanap ka ng ibang paraan. Chu Lingfeng, hindi Montag ako pwedeng ganyanin. Chu Lingfeng. Guhaw, dahil ayaw mong umalis ako. Mananatili ako at tatalakayin natin ang ating mga utang. Wag, Ginong Chu, pakiusap, patawarin mo ako. Kung alam ko lang ang relasyon ninyong dalawa. Kahit mamatay ako, hahadlangan ko ang walang hiya kong anak na si Gobiao. Kasalanan mo ito sa pagpapalaki sa anak mong. Walang respeto at mayabang. Kahit hindi kami ang maghiganti. Hindi kayo pababayaan ni Binibining Duan. Tama. Ang manghamon sa aking Kuya Chu. At umaasang makakaligtas. Luoheng. S.A. Yutos, simula ngayon, ang aming pamilyang Duan sa Shangjing ay titigil sa lahat ng pakikipagtulungan sa pamilyang Go. Kung may makita akong sinuman sa Shangjing na makikisalamuha pa sa pamilyang Go, huwag niyo nang sisihin si Duan Zian kung magalit. Opo, Miss. Ang Black Gold International ay nag-anunsyo rin na sinumang negosyante sa Haicheng na tutulong sa pamilyang Go ay kalaban na ng Black Gold. Lalo na kayong mga pamilyang Zhao at Yuan. Naiintindihan niyo ba? Opo, hindi kami makikialam. Sa isang iglap, nagkawatak-watak ang 3 pinakamakapangyarihan sa Haicheng. Kay lungkot isipin, Wala na. Ang dekadalong negosyo ng pamilyang Go ay sinira ng walang kwentang batang ito. Hindi ito totoo. Ayaw kong maniwala. Hindi ako papayag. Mga tauhan, palabasin sila. Dekadalong negosyo. Manager Cheng, tapos na ang palabas na ito. Hindi na ako sasali sa mga susunod pang pangyayari. Hindi ko alam kung sino ang nasa likod mo, pero ang talo ng lolo ko ay tiyak kong babawiin. Mag-ingat kayo sa susunod. Kuya Chu. Paalam.
Chu Lingfeng, alis na tayo. Magiging mahirap ang mga susunod na araw para sa binata. Kuya Chu, bakit emaw ako iniwasan? Duanzian, bitawan mo ako. Ayoko. Ikaw ang aking napangasawa. Duanzian, wala nang pag-asa sa ating dalawa. Bakit? Ang ganda ng ating pagsasama noon. Noong dekada ang nakalipas, ginamit ako ng inyong 4 na pamilya. Pinagtaksilan ako at pinagtulungang patayin. Kahit ang kasunduang ito ay puno ng pagkukunwari. Duanzian, kung talagang gusto ng lolo mong pakasalan mo ako, hindi niya sisirain ang pamilya ko. Miss Duan, hindi maganda ang epekto ng ginagawa mo. Ano bang pakialam mo sa relasyon namin ni Kuya Chu? Siyempre, may kinalaman ako. Si Chu ay consultant na binayaran ko ng malaki. Hindi para makipag-ibigan sa iyo. Chu Lingfeng, alis na tayo. Manager mo, salamat sa pagligtas mo kanina. Hanggang kailan mo ako itatago? Ang tunay na may-ari ng Black Gold. Ano ang sinasabi mo? Dahil lang kilala ko si Cheng Yan. Ang bilis mo naman maghusga. Naalala ko ang respeto ni Cheng Yan sa iyo. At may kakaibang relasyon sa anak na babae ng pamilyang Duan. Sa buong Haicheng, maliban sa taong nasa likod ng Black Gold, wala akong maisip na pangalawa. Hula mo lang yan, boss mo. Ano ba ang ginagawa mo? Hindi pa ako nakakapag-post ng maayos. Chu Lingfeng, huwag mo akong lolokohin. May balita galing sa kabisera, Young Master. Nasakop na natin ang buong pamilyang Fang. Isang salita mo lang, ang pamilyang Fang ay... Maganda. Hintayin na lang nating kumagat ang isda. Bumalik ka na. Mukhang hindi maganda ang nangyari sa summit ngayong gabi. Lolo, alam mo naman palang lahat, bakit mo pa itinanong? Ano ba talaga ang relasyon mo kay Ginoong Chu? Baka naman azawa Montag na siya? Lolo, ano ba ang sinasabi mo? Nga pala, may gusto akong itanong tungkol sa isang tao. Tingnan mo, kilala mo ba ang taong ito? Si Ginoong Chu pala yan. Gwapo naman. Pumili ka ng araw at dalhin mo siya rito. Pwede bang seryoso ka? Pero, hindi mo talaga siya kilala? Bakit ko siya kikilalanin? Yuhi. Parang may kakaiba sa'yo. Ano ba ang nangyayari? Ikaw lang sa buong negosyo ng Haicheng. Ang nakakita sa taong nasa likod ng Black Gold. Hindi kaya si Chu Lingfeng talaga iyon? Pinaghihinalaan mo ba na siya ang nasa likod ng Black Gold? Huwag nang mag-aksaya ng oras, Apo. Hindi ko talaga nakita ang taong nasa likod ng Black Gold International. Ano? Hindi pwedeng mangyari iyon. Kung hindi mo siya nakita, sino ang kalaban mo? Sa totoo lang, ako lang ang nandoon nung araw na yun. Tungkol naman sa misteryosong taong yun, mukhang hindi pa niya oras na magpakita. Mukhang marami pang sikreto ang Black Gold. Si Ginoong Chu, kahit hindi ko pa siya nakikita, ramdam kong isa siyang pambihirang tao. Siguraduhin mong hindi mo palalampasin ang pagkakataon. Huwag kang mag-alala, Lolo. Alam ko ang ginagawa ko. 50 taon na ang Mu Group sa Haicheng. Malapit na ang anibersaryo. Ngayon, nagkakagulo na naman ang negosyo sa Haicheng. Apo, magingat ka. Huwag kang mag-alala, Lolo. Walang sinuman ang makakasakit sa pamilya mo. Walang kwenta ka. Bakit mo pa kailangang makipag-away? Et sa mga taga Shongying PA? At higit pa, ang kasintahan ni Miss Duan. Ang hirap kong makipag-ugnayan sa Shangjing. Ngayon nasira mo lahat, anak. Hindi ko naman kasalanan ito. Kung alam ko lang na si Chu ay nagpapanggap lang, hindi ko siya gagalitin. Tama na, wala nang saysay ang mga salitang yan ngayon. Kapal aram. Ito ang kapalaran nating mag-ama. Hindi na tayo makakapagpatuloy sa Haicheng. Maghanap na lang tayo ng ibang lugar. Tatay, ayaw kong tanggapin. Bakit tayo ang magiging sakripisyo ng pamilya ko? Hindi ko kayang lunukin to, pero kailangan. Dapat mong malaman. Ang mga taong yon ay may malakas na koneksyon. Sa pagkakataong ito, swerte na tayo at hindi tayo pinatay.
May iba ka pa bang paan? Zuempre meron. Hindi kayo pinabayaan ng Shangjing. Ginoong Fang, ang layo ng biyahe mo mula sa Shangjing. Paalang pagtawanan kami, Guo Hao. Alam kong galit kayong mag-ama. Ngunit ang pagdating ko ay magdudulot ng pagbabago. Ano ang ibig sabihin ni Ginoong Fang? Dapat mong malaman, ang sumira sa kinabukasan namin ay si Duan Ziyan ng 4 na pamilya. Ngayon bigla kang lumitaw, ano ba talaga ang gusto mo? Huwag kang magmadali, palaging pasaway si Yanner. Ngunit hindi niya kayang irepresenta ang 4 na pamilya. Pumunta ako rito para pag-usapan muli ang tungkol sa pakikipagtulungan. Pakikipagtulungan? Ano ang ibig sabihin ni Ginoong Fang? Zuempre, alam na ng Shangjing ang nangyari sa inyo. Nag-aalala ang 4 na elder. Kaya plano nilang sakupin ang negosyo sa Haicheng. Parehong itim na ginto at pamilya mo, lahat sakupin. Sa panahong iyon, ang 4 na pamilya ay itataguyod kayong dalawa bilang kinatawan. At kayo ang magiging pinuno ng Haicheng, Ginoong Fang. Mukhang hindi ganoon kasimple ang sitwasyon. Hindi pa natin pinag-usapan ang Black Gold International na may isa pang malaking tao sa likod. Kahit ang Mugru pa lang, mahirap na. Ngayon may kasama pa siyang future manugang ng Shangjing. Hindi lang ikaw. Mahirap talaga. Si Chu Lingfeng BA? Oo, siyan ka. Dahil sa kanya ako pumunta rito. Isa lang siyang taong walang kwenta sa Shangjing. Di dapat katakutan. Paano mo nasabi yan? Totoo lang. Si Chu Lingfeng ay wala sa negosyo sa Shangjing taon na nakalipas. Ngayon, nagtatagot-taka siya sa iba-ibang lugar. Ngayon, umaasa na lang siya sa pamilya mo. Palang may masilungan at makapamuhay ng mahirap. Napakadaling patumbahin siya. Pero kahit ganong. Paano naman kaya si MS Duan? Paano natin siya sasabihan? Alam mo naman, may kasunduan sa pag-isang dibdib ang dalawang pamilya nila. Pwede mong tanungin si Ginoong Duan kung kinikilala pa ba niya ang kasunduang iyon. Palang, yang isang simpleng kasunduan. Ang halaga ni Chu Lingfeng. Naubos na namin lahat. Ayos. Kung ganong. Susundin ko lahat ng plano ni Ginoong Fang. Maligayang pagdating sa inyong lahat. Mga ginang at ginoo, maligayang pagdating sa ika-negatibo, 50 anibersaryo ng aming Mugru. 50 taon na akong nasa negosyo. Simudak yan. Masaya na ako't nakita ko ang tagumpay na ito. Halika! Tagay tayo, bilang pagpupugay sa inyong lahat. Binabati ko ang Mugroup sa ika-negatibo, 50 anibersaryo nito. Ginoong Mu, ang inyong matagumpay na buhay ay isang tunay na inspirasyon para sa naming mga nakababata. Kahit na ang aking Black Gold International ay dating kalaban na Mugru, ang aking paghanga sa inyo ay tunay at taimtim. Itong baso, inaalay ko sa inyo sa ngalan ng Black Gold International. Halika! Salamat, Ginoong Cheng. Napakabait mo. Bakit hindi pa dumating si Ginoong Chu? Ano ba ang ginagawa ni na Chu Lingfeng at Meng Wan? Palagay ka o, tako na yata yang Chu na yan na pumunta. Ang mag-amang Guo ay personal na dumating ngayon. Tiyak na may masamang balak ulit, di ba Ginoong Cheng? Hindi ito lugar ng iyong Black Gold. Huwag kang makialam. Mga hindi inanyayahang bisita. Sa pagkakaalam ko, hindi ko kayo inimbita. Nalulugmok na ang aming pamilyang Guo ngayon. Kaya kusa na lang kaming pumunta. Zaka, sa napakahalagang araw na ito, paano namin maihahayag ang aming paggalang kay Ginoong Mu? Kaya't naghanda kami ng isang espesyal na regalo. Sana'y tanggapin ninyo ito ng maluwag sa inyong kalooban, Ginoong Mu. Sino ang may gusto sa inyong regalo? Alisin ninyo iyan. Lahat ng pumunta dito ay bisita. Ngayon, ang Mu Group ang host. Wala sa lugar na paalisin ang mga bisita. Tao, bigyan ng upuan ang mag-ama. Huwag kayong mag-abala, Ginoong Mu. Bakit pa kailangang magpakumbaba? Nandito lang kami ngayon para magbigay ng regalo. Go Hao, magbigay ka ng regalo. Mingwan, ano ang hinahanap mo? Chu Lingfeng. Bakit ka nandito? Ano ang kinakabahan mo? Nawawalan ka ba ng gamit? Gusto mo tulungan kita? Huwag na. Sabi ni Mu, umakyat ako para kunin ang ilang gamit niya. Alis na ako agad.
Mu, gusto mo ba itong malaking regalo? Nababaliw na ba ang mag-amang guo? Sino bang nagbibigay ng relo bilang regalo sa pagdiriwang? Tama ka. Alam niyo ba kung anong relo ito? Ito ay lumang uri ng orasan. Ibig sabihin ba nito, ang Mu group ay matanda na? Tapos napias sila? Ano ba talaga ang ibig niyong sabihin? Sobra na kayo? Kahit na gusto niyong maghiganti. Hindi dapat kayo sumalungat sa Mu group. Ang kalaban niyo ay ang Black Gold at ang Duan group ng Shangjing. Wala na ba kayong makalaban? O nagpapanggap lang kayo para makita namin? Huwag kang magmadali, Cheng. Ngayon, wawasakin muna namin ang Mu group. Susunod na kayo. Ang kakatawa mo. Ang Go Group ay halos patay na. Saan mo nakuha ang lakas ng loob? Kung hamon ito, inatanggap na Mu group, kung banta naman. Huwag mong sisihin ang matandang ito. Palalayasin ko kayo. Magaling kayong mag-amang pumili. Chuling Feng. Ang orasan na ito ay antigo pa. Chuling Feng. Saan kayo pumunta? Bakit ngayon lang kayo dumating? Sa pagkakaalam ko, noong unang panahon sa Shangjingmeng, may isang inabandunang babae na napadpad sa Haicheng. Hindi lang alam kung sino ito, o kung kontrolado ka ng Shangjing. Chuling Feng. Akala ko may ibibigay kang impormasyon. Hindi ka na darating. Ganyan na kayo, pero ako pa rin ang inaasikaso nyo. Huwag kang masyadong mayabang. Gu Biao, ang ugali mo ngayon, hindi katulad noong araw. Noong lumuhod ka sa harap ko. Dahil nagbigay kayo ng regalo, dapat masaya tayo. Kahit na hindi kayo magaling, ang pagsipsip nyo ay talagang magaling tulad ng regalong ito. Napakaganda ng pagbibigay. Chuling Feng, alam mo ba talaga? Ano ang ibig sabihin ng pagbibigay ng orasan? Nu, ang regalong ito ay may magandang kahulugan. Narinig ko. Ang antikong orasan na ito ay napakahusay ang pagkakagawa. Hindi ito hihinto sa loob ng isang siglo. Hindi ba ito pagbati sa Mu group na maging 100 taong kumpanya? Ha ha ha. Tama si Jichu, ang mabuting hangarin na ito. Aya't tatanggapin ko na ito bilang isang matanda. Chuling Feng, hinahanap mo ba ng gulo? Guhao sa iyong katalinuhan. Huwag ka nang lumabas at magpahiya. Hindi ba mas mabuting manatili ka na lang bilang isang mayaman anak? At ikaw, Gu Biao, sa katalinuhan ng iyong anak. Paano mo siya pinapayagang lumabas? Ano ba ang ipinagmamalaki mo? Wala ka namang iba kundi ang suporta ni MS Duan, na minsang nagbigay sa iyo ng lakas. Ano? Talagang inisip mo na ikaw ay importante. Ano? Chuling Feng, matigas ang ulo mo sa pagsandig sa babae. Talagang magaling ka sa pagtrato sa mga babae. Mukhang malaki ang galit niyo sa akin. Nakakatawa, kayong mag-ama, marahil hindi ninyo alam kung ano ang uri ng tao ang inyong ininsulto. Kahit na may suporta ni MS Duan, ang kakayahan ni Jichu ay hindi ninyo kayang pantayan. Payo ko sa inyo, maging maingat at huwag nang magdagdag ng gulo. Walang problema, gusto kong marinig kung ano ang kanilang opinyon sa akin. Mga payaso lang sila. Ang kanilang kalagayan ngayon ay bunga ng kanilang mga ginawa. MS mo, mukhang masaya ang iyong pakiramdam. May oras ka pa para magsalita ng masasakit. Ang Mu group ninyo ay malapit nang matapos ngayon. Pananakot lang, wala akong naaalala na may nasaktan ako. Sayang lang, pinoprotektahan ninyo ang isang kriminal mula sa Beijing. Sa kanyang kalagayan, hindi man lang karapat-dapat maging manugang sa pamilya Duan. Ano naman? Narito tayo sa Haicheng, at dahil kinuha namin si Jichu, bibigyan namin siya ng sapat na tiwala, hindi tulad ng iba. Nasunod-sunuran lang, kinuha namin si Jichu. Dahil alam namin ang kanyang kakayahan, hindi ninyo karapat-dapat siyang husgahan. Matanda. Baka nalilito ka na. Bago mo kunin ang isang tao, hindi mo man lang sinuri kung siya ay magdadala lamang ng kapahamakan sa Mu group. Bastos, huwag mong insultuhin ang aking Kuya Chu. Mukhang ayaw ninyong mabuhay, mag-ama. Zian, bakit ka pa rin nasa Haicheng? Alam kong hindi titigil ang dalawang asong ito. Natatakot ako na baka guluhin kanila, kaya nanatili ako. MS Duan, napakahusay mo, pero may mga taong hindi nagpapahalaga. Baka gusto mong sumama sa akin. Ano ba ang tingin mo sa sarili mo? Bakit ka nagsasalita ng ganyan? MS Duan, binigyan ka na ni Guo ng sapat na respeto. Dati, pinutol mo ang ugnayan ng pamilya Guo sa Shangjing. Ano pa ba ang gusto mo? Kahit na ikaw ay mula sa pamilya Duan, hindi ka dapat ganito kalala. Kalala? Nasaktan mo ang aking Kuya Chu. Hindi ko kayo pinatay, mabait na ako sa inyo. Tapos nagkakalat ka pa dito. Binibining Duan. Ano ba ang meron siya para sundan mo siya ng ganito? Guhao, mag-ingat ka sa salita mo. Baka hindi kita pagbigyan. Nagpapanggap ka. Ituloy mo ang pagpapanggap, Chuling Feng. Kung wala si Binibining Duan,
Wala kang kwenta. Mga bulag. Sabihin ko sa inyo, kung masaktan ninyo si Binibining Duan, may pag-asa pa kayong mabuhay. Pero kung masaktan ninyo si Ginoong Chu, wala na kayong pag-asa. Chu Lingfeng, mali ako sa iyo. Hindi lang sa Mugru, pati sa Black Gold International, magaling ka. Tanungin mo ang sarili mo, komportable ka ba? Guhaw, sabihin mo na lang diretsyo. Sige, ibubunyag ko na ang pagkukunwari mo. Zia, Chu Lingfeng ay isinumpa ng Shangjing Trade. Ang kanyang presensya ay dagdag pasanin lang sa Haicheng. Kaya pala, kahit may koneksyon sa Shangjing, nasa Haicheng lang Zia. Sinumpa pala siya ng mga matataas sa Shangjing. Kung ganon, kung tinanggap siya na Mugru. Malas nila. Ano ang pinagtatawa mo? Natatawa ako sa inyong mga tanga. Ginagamit kayo, hindi nyo alam. Makinig kayo sa akin, mag-ama. Walang magandang idudulo sa inyo ang malaman ito. Mas maaming problema si Ginoong Chu. Kung makikisali kayo, mga paon lang kayo. Isang basura na tinututukan ng 4 na pamilya. Anong magagawa niya? Mga tanga talaga ang mag-amang guo. Sayang lang ang salita ko. Guhaw. Alam kong hindi ka matalino pero hindi ko inakala. Na ganito ka kabobo. Nabigla ako ngayon. Binibining mo. Hindi ganon kasimple ang sitwasyon. Ikaw ang unang nagtago sa kanya. Kung maghigpit ang Shangjing, talagang wawapag na ang inyong pamilya mo. Guhaw, saan ba nanggagaling ang lakas ng loob mong magsalita ng ganyan? Kung talagang may kakayahan ang mga taga Shangjing, sa palagay mo ba ay nandito pa rin si Kuya Chu? Binibini Duan, ang galing mong magpalakas ng loob ng iba. At siraan naman ang sarili mong pamilya. Kung malaman man lang ito ng lolo mo, hindi kaya siya masasaktan? Sinasabi ko lang ang totoo. Kahit pa dumating ang lolo ko, ganito rin ang sasabihin niya. Katawa-tawa, talagang katawa-tawa. Dapat mong malaman na ang 4 na ginoo sa Shangjing ay pawang makapangyarihan. Sila ang pinakamataas sa negosyo ng Sina. Paano nila magugustuhan ang batang ito? Ito ang hindi ninyo alam. Sa totoo lang, si Kuya Chu ang henyo. Nabiglang sumikat sa negosyo, 10 taon na ang nakalipas. Ang totoong dragon na kayang durugin ang 4 na malalaking pamilya. Kaya pala pinili ni Duan Ziyan na isuko ang kanyang banal bilang isang duwan. At ipilit ang sarili kay Chu Lingfeng. Akala ko ba ay mayroon siyang maalamat na karanasan? Biglang nagbago ang ihip ng hangin. Hindi ko inakala na ang ganitong henyo ay narito pala sa Haicheng. Lolo, Kaya pala noong unang makilala ko si Ginoong Chu. Ramdam ko na may pambihirang aura siya. Hindi ka o inakala na siya pala ang lalaking gumulo at nagpasiklab. Sa negosyo ng Shangjing 10 taon na ang nakalipas at narito na sa harap ko. Ginoong Chu. Ginoong mo, sobra naman po ang papuri ninyo. sa totoo lang, dapat kitang pasalamatan. Kung hindi dahil sa iyo, hindi ko madadala si Ginoong Chu sa Mu Corporation. Mag-ama, nagawa ninyong mabuti ang negosyo sa Haicheng. Ang galing ni Kuya Chu. Kahit si Lolo ay natatakot sa kanya. Guhaw, sa tingin nyo ba ngayon? Ay naunawaan nyo na ang lahat tungkol sa akin. Ang inyong katangahan. Ang magpapalubog lang sa pamilyang buo ng husto. Si. Talagang matapang magsalita ang isang asong ulol. Binatang Chu, matagal na tayong hindi nakita. Binatang Fang, sa wakas dumating ka na. Mukhang iba ito sa pinag-usapan nating plano. Walang problema, nagsisimula pa lang mag-init. Ang tunay na palabas ay nasa huli. Fang Tianhua, bakit ka nandito? Yan zinundo nakita para umuwi. Hindi ako uwi. Hirap na hirap akong nakita si Kuya Chu. At gusto kong makasama siya. Chu Lingfeng, ano ba ito sa inyo? Love triangle ba ito? Nagsiselos ka ba, Mu? Anong sinasabi mo? Hindi ako alis. Si Brother Chu ang aking nobyo. Hindi ko siya iwan. Niloloko ka niya, Yanya. Hindi ka talaga gusto ni Chu Lingfeng. Niloloko ka niya, peke ang kasunduang iyan. Ginamit lang siya ni Old Master Duan bilang kasangkapan. Kahit kanong, sasamahan ka o piaran siya. Fang Tianhua, binabalaan kita. Itigil mo na yung mga masasamang balak mo. Chu Lingfeng. 10 taon na, ang kulit-kulit mo pa rin. Kung ganon, tapusin na natin ito ngayon. Tapusin? Ito ang pagdating ko para wakasan ka ng tuluyan. Yang Master Fang, yang sinasabi Montag. Parang minamaliit mo kami. Nasa Haicheng ka. Hindi sa Shangjing. Ang kapal na mukha mo. Parang lumampas ka na. Muklan, saan napulot ang lakas ng loob mo?
Pa magsalita ng ganyan? Mukhang hindi pa sapat ang ginawa namin sa inyo. Kung ganun, yung mga nakaraang pagkalugi. Tama. Ang tanging makakapagpenetra ng ganito kalalim ay taga Shangjing lang. Yung dalawang shareholder sa likod ng Muklan, malamang siya ang nangudyok. Trader, Tuso. Ang negosyo ay puno ng paluloko at pagtataksil. Hindi mo na kailangang paalalahan ng muli. Fang Tianhua. Ang kapangyarihan ng iyong pamilya, 10 Muklan pa ang katumbas. Bakit kailangan gumamit ng ganitong karumalduman na paraan? Ang mundo ay para sa mga nabawagi, ang mga talo ay walang saysay. Wala kang kaapatang mangaral sa akin. Tama. Naghanap ka pa ng dalawang babae para sumaklolo sa iyo. Nakakahiya. Si Ginoong Chu ay miyembro ng aming Muklan. Nararapat lang na ipagtanggol ko siya. Hindi ko akalain, isang basurang tumakas mula Shangjing. Dito sa Haicheng ay naging sikat na pinag-aagawan. Sa paningin ko, ang Muklan ay isang maliit na langgam lamang. Hindi ka ba natatakot na maging kasabay niya sa pagkamatay? Young Master Fang, malaki ang kapangyarihan ng iyong pamilya. Kaya mong kontrolin ang negosyo. Ngunit sasabihin ko sa iyo, hindi ako si Muyuhe na madaling talunin. Kung gagalawin mo ang aking pamilya, hindi ako mag-aatubiling lumaban hanggang sa dulo. Lumaban hanggang dulo? Anong uri ng gayuma? Ang ibinigay sa iyo ni Chu Lingfeng para isugal mo ang buong Muklan. Pahalang iligtas siya? Yanea, nakikita mo pa? Ganyan si Chu Lingfeng, ang daming babae. Hindi ka naman dapat ganito para sa kanya. Ang galing mong maghasik ng away, kaya pala sa loob ng 10 taon. Ganito ka pa rin kay Ginoong Chu. Ah, siya pala ang demonyo sa puso mo. Tumahimik ka. Anong alam mo, Paano ko hindi malalaman? Bilang babae, alam ko ang iniisip niya. Sa taong kagaya mong may maliit na puso. Kung ako si Binibiniduan, hindi rin kita pipiliin. Putanggina ka. Ngayon din, wawasakin ko ang angkan ng mu. Nasaktan ba kita? Subukan mo kung kaya mo. Huwag kang padalos-dalos mo. Alam kong para sa akin ito. Pero hindi dapat dahil sa akin. Masira ang 50 taong pinaghirapan ni Mulao. Buti naman at may konsensya ka. Sumama ka na lang sa akin pabalik ng Shangjing. At huwag nang tumapak sa negosyo. Kami sa 4 na pamilya ay makakapagbigay sa iyo ng ligtas na buhay. Fang Tianhua, hindi ba't nakakatawa ang sinasabi mo? Mula nang pumasok ka, wala akong narinig kundi pambabastos. At ngayon, ito ang kondisyon mo. Sa huli, natatakot kayong makabangon ako at maging banta sa inyo. Ito ay utos mula sa loob. Kung susunod ka, walang problema. Kung hindi, handa akong isakripisyo ang buong negosyo sa Haicheng para sa iyo. CJ, tinatanggap ko ang hamon mo. Mabuti. Ito ang sarili mong desisyon. Mula ngayon, ang pangalang Chu Lingfeng ay mawawala sa mundo ng negosyo. At ikaw ang magiging salarin sa buong industriya. Kuya Chu, hindi natin sila kayang talunin. Kung sasang-ayon ka na huwag nang pumasok sa negosyo. Hindi ka naman targetin ng lolo kao. Gusto mo akong maging bilanggo? Panaginip lang yan. Mula ngayon, ako si Chu Lingfeng ay hahamon sa buong negosyo ng Shangjing. Habang may hinina ako, hindi ako susuko. Ano ba ang inisip ni Ginong Chu? Kahit na siya ay pinagpala, pero nag-isa lang siya. Kahit na ang 4 na pamilya, kahit ang pamilya Fang, hindi niya kayang saktan. Naku. Malinaw na gustong isama tayo sa gulo ng negosyo sa Haicheng. Ginoong Chu, ang desisyon mo ay may kinalaman sa buhay ng negosyo sa Haicheng. Huwag kang makasarili. Kung gusto mo mamatay, hanap ka ng ibang lugar. Huwag sa Haicheng, hindi tayo makakalaro. Ang apelyido ay Chu. Nakita mo na. Walang magbabayad para sa iyong kasakiman, patay ka na. Si Muzong na si Chu Lingfeng ay nag-isa ang desisyon. Mas mabuti na ibigay siya sa Shangjing upang mapanatili ang aming muklan na negosyo. Tangang-tanga talagang akala mo. Nakapag-ibinigay si Chu Lingfeng, ay makakapagkasundo na tayo sa 4 na pamilya. Ang tunay nilang layunin ay ang buong Haicheng. Si Chu Lingfeng ay isa lamang dahilan. Mga kasama, pakinggan ninyo ang aking payo. Ngayon, si Ginoong Fang ay hayagang nanunulsol. Dapat tayong tumayo kasama ni Ginoong Chu. Paalabanan ang kaaway. Lolo Mu, ang dali-dali mong sabihin, hindi mo ba iniisip na lahat ng naririto ngayon ay kasing laki na Muklan? Baka sa paningin mo, sila ay mga paon lamang. Huwag kang magsalita ng walang basihan. Dahil sinabi na ng lolo ko, ay tiyak na poprotektahan niya ang lahat. Wishful thinking lang. Ang lakas ng Fang Clan ay kitang-kita. Sino ang hindi nakakaalam sa lakas ng Fang Clan? At kayong Muklan ay hindi kayang tumapat. Isama mo ako sa mga hindi kayang tumapak. Ako ay kumakatawan sa Black Gold International.
Ang mga negosyante sa Haicheng ay nagkaisa na. Hindi ba ito sapat? Black Gold International. Narinig ko na kayo ay sumisikat ngayon. May konting lakas. Bakit hindi kayo makipagtulungan sa Shangjing? Para maging kaibigan. Hindi ba ito mas makakabuti sa inyo? Ginoong Fang, sobra mo siyang pinahahalagahan. Isa lang siyang aso. May iba pa sa likod niya. Boss Chong. Sa ngayon, para ka lang pupet. At nagdesisyon ka ng walang pahintulo. Para lang suportahan ang ganitong basura. Hindi ka ba natatakot na ang malaking tao sa likod mo? Kapag nalaman ang balitang ito, mawawalan ka ng trabaho? Cheng, ang lakas ng loob mong saktan ako. Gayon, ako ay ta ni Yang Master Fang. Ginagawa mo ito, ay para bang kinakalaban mo si Master Fang. Masyado kang nagmamalaki. Sa paningin ng 4 na pamilya, ayon ang ama mo ay mas mababa pa sa aso. Huwag mong isipin na mas mabuti ka. Oo, ako ay isang aso, at ang aking amo ay narito. Tingnan natin kung sino pa ang magsasabing ako ay nag-iisa. Narito ang aking amo. Ano ang ibig sabihin? Yung master, sa ngayon, kailangan kong sabihin. Si Ginoong Chu ang aking amo. Siya ang huling namumuno sa Black Gold International. Imposible yan. Go Hao, sa intelihensya mong yan, mas mabuting umuwi ka na lang at maglinis. Noong nakaraan, malinaw na ang mga pahiwatig ko. Bilang dating executive ng Black Gold, hindi mo man lang napansin. Walang kwenta ka talaga. Kaya pala ikaw ay, ginagamit lang ng iba. Ikaf, naalala ko na, Parang nakita dati. ikaw ba ang tagapangasiwa ni Chuling Feng? Ginoong Fang, sa pagdating mo ngayon, medyo nagpakita ka na ng galing. Payo ko sa'yo, mag-ingat ka. Baka masaktan ka at mahirapan kang mag-ulat pag-uwi. Chuling Feng, kung aminin mo na lang agad, wala nang problema. Imu, hindi ko sinasadyang itago sa'yo. Hindi pa kasi tamang panahon at hindi pa kumpleto ang plano ko. Sige, papatawarin kita ngayon pero pag-uusapan natin ito mamaya. Talagang may laging higit na magaling. Higit na mataas ang isang bundok kaysa sa isa. Hinahangaan ko talaga ang pagpaplano ni Ji Chu. Kung hindi ako nagkakamali, nasa plano mo rin ang mangyayari ngayon. Biro lang yan, Imu. Hindi na kailangan ng plano para sa mga ganitong klase ng tao. Katawa-tawa ka, Chuling Feng. Ang yabang mo naman. Payo ko sa'yo, isang pagkakataon lang ito. Pag-isipan mong mabuti. Payo ko sa'yo ngayon, umalis ka na ngayon din at bumalik sa Shangjing. Kung hindi, ngayon din ang wakas ng pamilya Fang. Kung gusto mong mamatay, tutulungan kita. Ipaalam sa headquarters ng Fang, gawin ang lahat. Sa loob ng 1 minuto, ibagsak ang Black Gold Group. Oo. Fang Xianhua, grabe ka naman. Hirap na hirap si Kuya Chu para makabangon. Kail hanggang Montag bang ganyanin? Yan ginagawa ko ito para malaman mo. Hindi karapat-dapat sa'yo si Chuling Feng. Sino bang nagsabi sa'yo na pakialaman mo? Si Kuya Chu lang ang mahal ka o. Chuling Feng, huwag kang mag-alala. Hindi papayag ang Mu family na walang gawin. Tatawagan ko na ang Mu family para tumulong sa Black Gold. Imu, wag na. Personal kong laban ito. Gusto kong talunin sila ng buong puso. Chuling Feng, hanggang gayon. Ayaw mo pang tumayo ng matatag at magsalita ng ganyan? Tapos na ang 1 minuto. Bakit wala akong naririnig na balita tungkol sa pagbagsak ko? Anong nagmamadali mo? Tapos na ang laban. Wala namang problema kung matagalan ng konti. Ginoo, hindi maganda ang balita. Na-freeze ang lahat ng assets ng pamilya Fang. Bangkarote na sila. Anong sinasabi mo? Ang pamilya Fang ay isa sa 4 na malalaking pamilya. Paano sila nabangkarote ng ganun kabilis? Ginoo, totoo ito. Wala nang pag-asa ang pamilya Fang. Ginoong Fang, anong nangyayari? Utangina, paano ko malalaman? Tama na, halata na ang resulta. Wala ka bang sasabihin? Chuling Feng. Anong ginawa mo? Inanticipate ko lang ang mga galaw mo. Simula ngayon, lahat ng industriyang involved ang pamilya Fang. Mula sa upstream hanggang downstream, lahat ng assets ay sakop na ng Black Gold. 10 taon. Kahit bumangon ka ulit, paano ka makakasabay sa bilis namin? Ginoong Fang, ang negosyo ay puno ng daya. Yan mismo ang sinabi mo, ginawa lang namin. Ginantihan ka namin sa sarili mong pamamaraan. Chuling Feng. Bakit lagi Montag akong inapi? Fang Tianhua,
Ngayon, ganito na ang kalagayan ng pamilya Fang. Ganun ba talaga kahalaga sa'yo ang panalo? Yan Lahat ng ginawa ko ay para sa'yo. Paalang makasama kita. Kahit anong gawin ko, basta kasama kita. Pumayag ka, please. Nakikiusap ako sa'yo. Ano ang balak Montag? Fang Tianhua. Noong 10 taon ang nakalipas, nagtulungan kayong 4 na pamilya. Winasak ang pamilya ko, ngayon naman ay mararamdaman mo. Kung ano ang pakiramdam noon. Kung papatawarin Montag ako. Hindi ko ibubulgar ang kinaroroonan mo. Fang Tianhua, nananaginip ka ba? Kahit bumalik ka sa Shangjing, sa kalagayan mo ngayon. Magiging katatawanan ka lang. Wala na ang pamilya Fang. Wala na kayong laban. Wala kayong karapatang makipagnegosasyon kay Ji Chu. Natalo kayo sa larong ito. Chu Lingfeng, Kayat Gonito. Hindi ka rin nila pababayaan, hindi ka mananalo. Fang Tianhua. Di hayaan mong lumaban sila. Noong panahon, yung 4 na matatandang yan. Hindi nila ako napigilan. Sino nang nagpahamak sa'yo? Handaang pumunta ng mag-isa. Ngayon, iwan ko ang buhay mo para magbalita ka. Sabihin mo sa kanila, ang laban na ito ay hanggang sa kamatayan. Fang Tianhua, ngayon wala ka ng halaga sa 3 pamilya. Pagbalik mo, bahala ka na sa sarili mo. Ihatid ang bisita. Huwag mo akong hawakan. Ako na ang aalis. Tandaan mo, babalik ako. Ginoong Fang, hindi ka pwedeng umalis. Kung alis ka, paano kami ng tatay ko? Umalis ka, Ginoong Fang. Hindi mo ba sinabi? Naprotektahan mo ang pamilya Guo? Gisingin ninyo ang dalawa. Hindi na nga niya kayang protektahan ang sarili niya. Paano pa kayo? Sa tingin ko, ang mag-amang Guo ay naghukay ng sarili nilang hukay. Nakakatawa. Isang kahihiyan sa Haicheng, mga kasama, kung hindi dahil sa kanila. At sa pakikipagsabwatan sa Shangjing, wala sanang gulo. Dapat silang palayasin sa bansa. Palayasin, itaboy sa Haicheng. Ginoong Chu, pakiusap, kahabagan ninyo kami. Patawarin ninyo kami. Humihingi kami ng tawad, patawarin ninyo kami. Patawarin ka. Tanungin mo ang mga naririto. Sasang-ayon ba sila? Chu Lingfeng. Nagtatago sa likod at nagpapanggap na mahina. Hindi ka tunay na lalaki. Guhaw, binigyan na kita ng mukha sa pagpapakilala ko. Huwag kang magmalabis. Tumigil ka. Ginoong Chu, tingnan ninyo, nagluhod na kami ng tatay ko. Humingi ng tawad. Pakiusap, patawarin ninyo ako. Pakiusap, patawarin ninyo ako. Bukas ng umaga. Hindi ngayon din, alis na kami. Agat sa Haicheng. Hindi na kami muling magpapakita. Hindi na kami makakaabala sa inyo. Ano ba ang ginagawa Montag? Humingi ka na ng tawad. Aminin mong nagkamali ka. Magpakumbaba ka. Ginoong Chu, nagkamali ako. Anong sinabi mo? Sabi ko, nagkamali ako. Hindi ko naririnig. Sabi ko, nagkamali ako. Mga kasama. Sa tingin nyo, dapat ko ba silang patawarin? Huwag patawarin. Ako si Muyuhe, kinatawan ng pamilya mo. Ay magpapatao ng permanenteng pagbabawal sa inyong mag-ama at palalayasin sa negosyo. Sang-ayon ang pamilya Zhao. Kanina pa, kasama mo ako. Dalhin ninyo sila palabas. Ipakalat ang nangyari ngayon sa negosyo. Para malaman nila, ito ang kapalit ng paglaban kay Ji Chu. Chu Lingfeng, niloko Montag ako. Wala na, wala na. Si. Isang tunay na dragon na lumabas sa kanyang lungga, pagkatapos ng pagtago, biglang sisika. Ang aming negosyo sa Haicheng, malugod na tinatanggap ang pagdating ni Ji Chu. Isang karangalan para sa amin, ngunit pagkatapos nito, ang Shangjing ay hindi titigil. Dapat tayong maging maingat. Lolo mo, talaga bang akala Montag? Na may hawak kang trump card na si Kuya Chu, ay makakalaban mo na ang 4 na malalaking pamilya. Binibining Duan, ano ang ibig mong sabihin? Nga pala. Ikaw ang anak ng pamilyang Duan ng Shangjing. Ang interes ng 4 na pamilya, lahat ay may kinalaman sa iyo. Ngayon, baka gusto mong kumatawan sa pamilyang Duan. At magdeklara ng digmaan sa amin? Gusto ko lang protektahan si Kuya Chu. Ayoko masayang ang kanyang mga pinaghirapan sa loob ng 10 taon. Dahil sa inyong ilan. Binibining Duan, ang ibig mong sabihin. Medyo nahuhulaan ko.
Sinasabi mo ba na sa likod ng apat na pamilya ng Shangjing, may mas makapangyarihan pa? Tama. Sa likod ng apat na pamilya, may ibang tao talaga. At ang kanyang pagkakakilanlan, higit pa sa inyong iniisip. Ayokong dahil sa inyo. Mahila si Kuya Chu sa problema. Sa huli, gusto mo lang ipakita ang iyong kapangyarihan sa amin. Ngayon, dahil nakikita kong nasa panig ka ni Echu, kaya kita pinakikitunguhan ng maayos. Ngunit kung matapos mong sabihin ang mga ito, huwag kang magtaka kung bigla kitang babaliktarin. Kuya Chu, sumama ka na sa akin pabalik ng Shangjing. Binibining Duan, ikaw na lang ang umuwi. Siya ang may hawak ng kapangyarihan sa Black Gold Group. At punong tagapayan ng aming pamilyang Mu. Bakit mo siya inuutusan? At saka, may malalim siyang galit sa apat na pamilya. Ano ang iniisip mo kay Echu? Kuya Chu, gusto ko lang protektahan ka. Chu Lingfeng, kung susunod ka sa kanya, hindi kita respetuhin. Tama na. Ako ang magdesisyon. Sabihin mo na. Xian, hindi ako sasama sa'yo pabalik ng Shangjing. Sabihin mo sa apat na pamilya kung maglakas loob silang lumaban. Haharapin ko sila. Sige, umuwi ka na. Sige. Dahil desidido ka na, hindi kita pipilitin. Pero huwag mong kalimutan, ako rin ay miyembro ng apat na dakilang pamilya. Gagawin kong kusa kang babalik sa akin. Talagang dakila si Ji Chu. Susundin namin siya. Mula ngayon, ang negosyo sa Haicheng ay nakasalalay na kay Ji Chu. Lolo, kanina lang sinabi ni Duan Xian. Parang kilala mo ang taong nasa likod ng apat na dakilang pamilya. Kamakailan ka o lang nalaman na napakabilis ng pagunlad ng apat na pamilyang ito. May isang misteryosong tao sa likod nito, ayon sa tawag sa kanya sa negosyo. Ang taong ito ay tinatawag na walang pangalan. Talaga bang hindi mo siya kilala? Hindi. Kahit ang apat na dakilang pamilya sa Shangjing, hindi pa siya nakikita. Ang mas nakakatakot pa, parang nagtatago siya sa Haicheng. Ano? Lolo Mu, hindi ka nagbibiro, di ba? Ang taong may ganitong kapangyarihan, paano nasa Haicheng? Hindi ako nagbibiro. Nasa pinakatuktok ng Central Square ang taong ito. Ang pinakatuktok ng Central Square. Ay naglaban? At bukod pa, hindi ba sa iyo ang buong pinakatuktok? Paano mo hindi alam? Ganon pa man. Sa pinakatuktok ng Central Square, may isang silid na hindi kailanman binuksan sa publiko, at ang susi ng silid na ito ay nasa gitna ng pinakatuktok sa itaas. Nakabitin ang Zunlong Gold Card na siyang magbubukas ng silid na ito. Kahit na doon ako nakatira ng ilang dekada, wala akong karapatan. Nahawakan ito. Tanging si walang pangalan lamang ang may karapatang buksan ito. Ngunit kung dahil dito, kung may papasok si G walang pangalan, mas mabuti na mag-isip tayo ng perpektong plano. Lolo mo, huwag kang mag-alala, darating ang panahon, may solusyon tayo. Ang sinumang lalaban sa atin ay tiyak na mapapahamak. Walang kwenta. Pinaglaruan tayo ni Chu Lingfeng. Isinubok ko ang pamilya Fang sa iyo. Paang bulag ako. Kapatid Fang, huwag kang magalit ng ganyan. Kailangan ng mga kabataan ang paglago. Kahit may maliit na pagkakamali, hindi dapat. Maliit na pagkakamali, kung hindi dahil sa kapabayaan ng batang ito. Nasaan na ang pamilya Fang ngayon? Ang malaking negosyo ay nawala. Paano ako makakapagpahinga? Matagal na tayong magkakaibigan ng apat na pamilya. Ngayong may problema ang pamilya Fang, hindi tayo dapat manatiling walang ginagawa. Huwag kang mag-alala. Sa ngayon, mukhang may kakayahan ang anak ng pamilya Chu. Sa puntong ito, kailangan na nating humingi ng tulong sa misteryosong si G walang pangalan. Nakatali ako sa kanya sa interes, hindi siya magpapabaya. Tama si Lolo Meng. Lian, dumating ka para sa akin, di ba? Isang talong-talo, lumayo ka sa akin. Yan anong nangyari sa'yo ngayon? Parang hindi ka masaya. Lolo, wala akong problema. May hihilingin lang ako sa'yo ngayon. Hayaan niyo na ako ang humarap kay MR Wuming para sa kanyang tulong. Yan huwag kang magbibiro ng ganito. Sinong nagsabing nagbibiro ako? Ngayon, ang apat na pamilya ay nasa panganib. Bilang mas bata, paano ako magpapabaya? Alam mo ba, ang henyo sa mundo ay hindi lang si Chu Lingfeng. Yan sa wakas naisip mo rin. Ang kakayahan mo ay hindi papahuli sa kahisino. Hindi karapat-dapat si Chu Lingfeng. Kung gayon, ikaw mismo ang pumunta sa Haicheng at kumbinsihin si Wuming. Isama mo na rin itong walang kwenta. Kahit papaano, pwede siyang maging utusan mo. Ako ang magdadala sa kanya. Bigyan mo ako ng pagkakataong magbayad sa aking pagkakamali. Chu Lingfeng, akin ka. Walang makakaagaw sa'yo. Wawasakin ko lahat ng pagmamalaki mo at pagkatapos, itatali kita ng mahigpit. SA tabi ka o.
Binata, maraming nangyayari ngayon, ingatan mo ang sarili mo. Wala yun, baka may nagsasabi ng masama tungkol sa akin. Oh, may nahanap ka ba? May balita mula sa ating tauhan. Ang assistant ni Muyuhi na si Mengwan ay nagmamadaling pumunta sa Shangjing. Baka ipagkanulo niya ang Haicheng. At yung tinapon na anak ng pamilya Meng, baka siya yun? Mahalaga ba kung siya o hindi? Siya ay isang maliit na piyon lang. Sa laro, hindi makakagulo ng malaki. Sa laban na ito, ako pa rin ang nasa unahan. Chuling Feng, dali, may problema. Ano na problema? Wala naman, gusto lang kitang makita, bawal ba? Boss mo, nagmadali akong pumunta rito, tapos ganito lang. Sige, sasabihin ko sa'yo. Sa tingin ko, dapat muna nating hanapin si Amy Puming. Kung sakaling sumama siya sa ating panid, maliligtas ang Haicheng. Paano mangyayari yun? Siya at ang apat na pamilya ay may connection sa interes. Paano niya tayo papansinin? Subukan natin. Ang galing Montag, Binata Chu, ang prinsesa ng Mu family na malamig ang ugali, ay nahulog na agad sa'yo. Fang Chanhua, ikaw na naman? Hindi pa ba sapat yung huli kong babala sa'yo? Ang aso mong ito ay talagang matigas ang ulo. Zian, bakit ka kasama niya? Sino si Fang Chanhua? Hindi mo ba alam sa sarili mo? Huwag kang magsalita ng walang basehan. Tunay ang pagmamahal ko kay Yaner. Hindi tulad mo na pabago-bago. Chuling Feng, sino ang kasama ko? Ano ang kinalaman mo? Mahal pero hindi makuha. Pangalawang pagpipilian na lang. Ano ang ibig mong sabihin? Chuling Feng, sa harap ng pag-ibig. Talagang tanga ka. Duwan yan, pareho tayong babae. Naiintindihan ko ang nararamdaman mo, pero hindi dapat mong saktan ang sarili mo. Hindi talaga ito sulit. Sino ang nagsabing hindi sulit? Basta makamit ang layunin. Gagawin ko ang lahat ng buong puso. Muyuhe, ano ang ibig mong sabihin? Yaner, ito ay pagbabalik sa tamang landas. Alam niya kung paano ko siya tratuhin. Ipapakita ko sa kanya sa pamamagitan ng aksyon. Hindi siya nagkamali sa pagsama sa akin. Mabuti ang magkaroon ng kumpiyansa, pero baka sa huli ay wala rin. Zian, magkaibigan tayo mula pagkabata. Si Fang Chanhua ay hindi karapat-dapat pagtiwalaan. Sa tingin ko kailangan mong pag-isip mabuti. Dahil nagdesisyon ka na ngayon, sana hindi ka magsisisi sa hinaharap. Duwan yan dahil pinili mong bumalik sa pamilya. Kaya sa hinaharap, ikaw na ang kalaban namin ni Chuling Feng. Sa susunod na pagkikita, maglalaban tayo hanggang kamatayan. Mabuti, gusto ka urin yan. Siguro pumunta kayo dito sa Central Square ngayon para kumbinsihin si MR Wuming na lumabas, di ba? Ano kwento? Si MR Wuming at ang interes ng apat na pamilya. Ay lubos na magkaugnay, hindi niya kayo pakikinggan. Ang pag-imbita sa kanya ay parang panaginip lang. Tama, matagal na naming nakausap si MR Wuming. Narito kami ngayon para kumbinsihin siyang lumabas. Kaya mas mabuti pang umuwi na kayo. Hindi kayo pakikinggan ni MR Wuming. Malapit nang magwakas ang Haicheng. Ang Muklan at Black Gold ay magiging daan patungo sa pagkawasak ng apat na pamilya. Ano ang gagawin natin, Chuling Feng? Kung sakaling lumabas talaga si Amy Puming, wala na tayong laban. Umuwi ka at sabihin kay Mulao, susundan ko sila. Hintayin mo ang balita ko. Tiyak na nahuli. Lahat ay ayon sa plano. Chenyan, oras na para lumabas ka. Ako si Duan Xian mula sa angkan ng Duan sa kabisera. Nice makipagkita. Nakikiusap na makipagkita. Ginoong walang pangalan, kami ang mga supling ng apat na dakilang angkan. Tulad na napag-usapan, dumating kami para bisitahin kayo. Ginoong walang pangalan. Fang Chanhua, ang bastos mo talaga. Kung ako si Ginoong walang pangalan, hindi rin kita pabubuksan. Chuling Feng, parang multo ka talaga. Sino bang nagpabawal sa akin na pumunta rito? Ang gusaling ito ba ay pagmamayari ng angkan ng Fang? Chuling Feng. Malinaw na ang lahat ng sinabi ko sa iyo. Sinundan mo ako ng palihim. Baka naman gusto mong makinig ng patago. Zian, ilang araw lang hindi nagkita, ibang tao ka na. Basta naisip ko lang, noong una. Handang mag-aksaya ng 10 taon para lang manatili sa tabi mo. Pero paano mo ako itinuring? Ngayon, hindi na ako. Mag-aksaya pa ng oras sa iyo. Duan Xian mula pagkabata. Itinuring kitang parang kapatid. Tama na. Ngayon, magkalaban na tayo. Kung sabi mo itong labanang ito ay hanggang kamatayan, sasamahan kita hanggang dulo. Ako si Duan Xian. Ngayon nagsisisi ka na? Huli na. Sinabi ko na sa iyo. Ako lang ang makakapagbigay ng kaligayahan kay Yaner. Kapag nilipol ka na ng apat na dakilang angkan. Ako si Fang Tianhua, patutunayan ka o.
Na libo-libong bises akong mas magaling kaysa sa iyo. Fangt sie an Hua, Pwede bang tumahimik ka? Ang salita ay nagdudulot ng kapahamakan. Ang problema mo, masyado kang madaldal. Chuling Feng, kung may delikadetsa ka. Hindi ba dapat umalis ka na ngayon? Sige, aalis ako. Wala naman si Ginoong walang pangalan sa loob. Ano ba yan? Para bang may revision ka? Huwag mong sirain ang aming plano. Kung nanalo na ang 4 na dakilang angkan sa iyo minsan, kaya ulit. Ang pag-anyaya kay Ginoong walang pangalan ay sigurado na. Huwag mong pakialaman. Subukan mo kung hindi ka naniniwala. Ako si walang pangalan. Ano ang kailangan ninyo sa akin? Tama siya. Ginoong walang pangalan, wala nga kayo sa loob. Hindi ito bilangguan. Bakit kailangan kong nasa loob? Kung wala kayo sa loob, tanong ko. Paano mo patutunayan ang iyong pagkatao? Zino ka ba? Hinahamon montag pa ako? Fangt sie an Hua, tumahimik ka. Yan misteryosong misteryo, si G walang pangalan. Hindi tayo dapat basta-basta maniwala sa kanya. Paano kung peke lang siya? Pinadala ni Chuling Feng? Ang Tianhua, talagang gumagana ang utak mo Pero hindi ako ganun kaboring magpapanggap ng walang pangalan. Akala ko ba, 4 na pamilya kayo, puno kayo ng pagdududa sa akin. Kung hindi kayo naniniwala, wala tayong negosyo. Umalis na kayo. Hino, sandali po. Pasensya na po, hindi namin sinasadya ang pagdududa. Malapit sa puso mo ang aming 4 na pamilya. Natatakot lang kaming magamit ng masasamang loob. Kaya kailangan naming maging maingat. Mabuti, pumasa kayo sa test ko. Akala ko ba, may utak pa pala ang mga supling ng 4 na pamilya. Ang Dragon Gold Card, isa lang sa buong mundo. Ito lang ang susi para buksan ang pintong ito. Naniniwala na ba kayon gayon? Yan ya? Tanging si G walang pangalan lang ang may karapatang gamitin ang card na ito. Kapag nakita namin ang gold card, natural na maniniwala kami sa inyo. Malamang alam na ninyo ang aming pakay. Hindi na kailangang magsalita pa. Alam ko na. 3 araw mula ngayon. Bubuksan ang pinakamataas na palapag ng Central Square. Hindi rin ako tututol na maging tagapag-ayos ninyo. Umalis na kayo. Tapos na ang plano, yan ya. Maaari na tayong maging kampante. Nakita mo na, sinabi ko na sa iyong hindi ka mananalo. Ang Tianhua, huwag kang masyadong magyabang. Hindi pa natin alam kung sino ang mananalo. Hanggang ngayon matigas pa rin ang ulo mo, pero okay lang. Malalaman natin pagkalipas ng 3 araw. Nga pala, mukhang may mangyayaring masama sa pamilya mo. Hindi ko alam. Kung makakalampas si Muyuhi sa pagsubok na ito. Ano ang sinasabi mo? Ano ang ginagawa ninyo? Abala si Jimo sa trabaho. Hindi siya tumatanggap ng bisita. Ikaf si Muyuhe? Maganda at matatag, hindi natatakot. Napakagandang apo ang pinalaki ni Mudakian. Tama kung tama ang hinala ko. Kayo ang mga patriarka ng 4 na pamilya. Bakit bigla kayong dumating? Pasensya na po sa hindi magandang pagtanggap. Maupo po kayo. Bigla kayong dumating ngayon. Ano ang pakain niyo? Jimu, ang pagdating namin mismo ay patunay ng aming sinseridad. Sapat na ito para patunayan ang aming sinseridad. Diretso na lang ako sa punto. Sabihin mo lang, hindi ako nagtatago ng kahit ano, Muyuhe. Mabuti, Hiya. Kami nitong 4 ay matagal ng kaibigan ng iyong lolo. Ngayon, dahil lang sa isang batang walang muwang, nagkakagulo tayo. Hindi ba't nakakahiya ito sa ating 2 paning? Kung gayon, ano ang mungkahin ninyong lahat? Ano ang dapat gawin ni Yuhe? Presidente Mu. Ngayon, ang inyong pamilyang Mu ay kumakalinga sa isang pasaway. Maaari kayong magdulot ng malaking problema sa inyong sarili. Tama. Ang Mu Group ay nakaugat na sa Haicheng ng 50 taon. Kung dahil lang sa isang taong walang kinalaman sa Mu Group. Kayo ay magkabatak-batak, hindi ba sayang lang? Ah, ganun pala. Naiintindihan ko na ang ibig ninyong sabihin. Mukhang talagang nagkamali ako. Mabuti na lang at nagising ka sa katotohanan, bata. Matutuwa ang iyong lolo para sa iyo. Mabuti, may pag-isa ka pa. Ang batang Chu na iyon, para sa Mu Group, ay walang duda na isang time bomb. Itapon mo siya. Iyan ang pinakatamang desisyon. Kailan ko sinabing itatapon ko si Ginoong Chu? Hija, ano ang ibig mong sabihin? Sinabi ko lang na nagkamali ako, si Muyuhe. Ang pagkakamali ko ay, dapat hindi ko kayo pinakitunguhan ng may respeto. Hiya, dahil apo ka ni Mudakian. Kami nitong 4 ay nagpakumbaba para makipag-usap sa iyo. Ito ay Haicheng, ito ay Mu Group. Dahil sa inyong 4 bilang mga nakatatanda, hindi ko kayo pinalayas. Iginagalang ko kayo. Huwag ninyong subukang lapitan ang aking hangganan. Hiya, nagbabanta ka ba sa amin?
Hindi ito banta. Bagaman hindi kalaliman ang aking kaalaman. Kahit ibuwis ko ang aking buhay, hindi kayo makakaalis ng buo. Ang tapong Montag, bata. At nakakatawa, kapag naglaho na ang Mugru, malalaman mo kung gaano kakatanga ang desisyon mo ngayon. Hindi negosyo ang pinag-usapan, kundi emosyon at moralidad. Mukhang si Chu Lingfeng na batang iyon ay talagang nagpalito sa iyo. Kung may lakas kayo, subukan ninyo. Hindi mo alam ang iyong limitasyon. Isang malaking pagkakamali ay ipinagtiwala sa iyo ng iyong lolo ang Mugru. Mukhang madidisappoint kayong lahat. Ito ang kagustuhan ng aking lolo. Si Chu Lingfeng ipagtatanggol ng Mu Group. Panaginip lang iyan. Hindi mo siya mapoprotektahan, lalo na ang Mugru. Alam ko ang 4 na malalaking pamilya ay may malawak na impluensya. Ngunit ang pamilya mo ay nakatayo ng 50 taon. Hindi kami madaling masakop na laruan. Muyuhe, sigurado akong pamilyar ka dito. Matagal ko nang hawak ang mga pangunahing lihim ng pamilya mo. Isang pindot lang, gigiba ang pamilya mo. Paano napunta sa kanya ang EXP na ito? Boss mo. Ang pagbagsak ng pamilya mo ay sigurado na. Mingwan, magkasama tayo ng maraming taon. Sa tingin ko, hindi kita pinabayaan. Hindi ikaw ang taksil. Ano ba ang ibinigay nila sa iyo? Boss mo, kasalanan mong nagpabaya ka. Magaling, Meng Van. Karapat dapat kang maging apo ng pamilya Meng sa Shangjing. Tagapamilya Ming ka pala? Kahit na isa akong itinakwil na anak. Pero sa mga nakaraang taon, nagsumikap ako. Nag-abang lang ako ng pagkakataon. Kapag bumagsak ang pamilya mo, makakabalik ako. Bilang heres ng pamilya Meng. Mingwan, ginagamit ka lang nila. Kung hindi ka sana naitapon sa Haicheng bilang itinakwil. Huwag mong pakinggan ang kanyang kasinungalingan. Waner, ikaw ang tunay na apo ng lolo. Lolo, hindi ako maniniwala sa kanya. Ang pagbalik sa pamilya Meng ay pangarap ko. Lahat ay nasa ating kontrol. Muyuhe, para sa isang batang lalaki. Worth it ba ang lahat ng ito? CJ, mabuti. Hindi ko inakalang ganito kalalim ang plano ninyo. Ako ang nagkamali. Ang USB na ito ay naglalaman ng lahat ng lihim ng pamilya mo. At handa na ang plano namin laban sa pamilya mo. Boss mo, zumuko ka na, baka mavapia ako. Baka makiusap ako kay lolo. Hindi lang maliligtas ang pamilya mo, kundi ibabalik pa namin ang pamilya mo bilang pinakamakapangyarihan sa Haicheng. Tumigil ka. Doble kara ka, taksil. Hindi ka karapat dapat kausapin. Kung ganon, wala nang pagpipigil. Waner, simulan mo na. I execute MO. Ibagsak ang pamilya mo. Gusto kong makita ang resulta ngayon din. Oy, bata. Ang pamilya mo ay may pagkakataong umangat ng biglaan. Pero nasayang lang sa iyo. Sayang talaga. Matandang duan, itigil mo na yung peking pagmamalasakit mo. Ang buhay o kamatayan ng pamilya mo, hindi niyo dapat pinakikialaman. 10 taon na ang nakalipas. Pero lalong lumakas ang dating nitong batang si Chu. Mukhang tama ang desisyon na kunin si MR Wuming. Hindi dapat maging kampante sa pagharap sa isang henyo. Ang 4 na matandang ito ay nabubuhay pa rin. Hindi ko makakalimutan. Ang malaking kasalanan niyo sa aking mga magulang. Ngayon, sabay nating pag-usapan ang lahat. Chu, sa wakas nagpakita ka rin. 10 taon na tayong hindi nagkita. Malamang malaki na ang pinagbago mo. Matandang duan, huwag na tayong magplastikan. Hindi ba't ito ang gusto mo? May daan patungong langit, pero sa impyerno ka pumunta. Katawa-tawa kayong mga matatanda. Ganyan pa rin kayo kasama. Hindi kayo makaharap sa akin ng diretsyo. Kaya sa iba kayo kumakapit. Ang 4 na pamilya wala pa ring pinagbago. Ano naman? Parehong diskarte pa rin ang gamit namin. Sapat na para sa isang batang tulad mo. Talagang hindi ka natuto. Nakalimutan na ba niyo noong 10 taon ang nakalipas? Nang takot na takot kayo sa akin. Huwag mo nang banggitin ang mga nakaraan. Kahit gaano kayaman ang pamilya Chu noon, ngayon. Napilitan kayong lumayas. Tama. Noon ako ang talo. Natalo ako dahil sa aking katangahan. Nananiwala sa mga kasinungalingan nyo. Noon ako lang mag-isa. Ang nag-angat sa pamilya Chu. Kung hindi lang kayo ng gulo sa likod. Sana nag-isa na ang pamilya Chu sa negosyo.
Kasalanan mo rin kasi ang sobrang tiwala mo. Hindi namin hahayaang mag-isa lang ang mamayani sa Shangjing. Ang agresibo mo noon, para mo na kaming pinatay. Akala ko noon si Chu Lingfeng ay biktima lang pero ang totoo. Kasi wala ka. Kaya nga, kayo ang mga walang malay. Kasalanan ko rin kasi noon, dapat pinatay ko na kayo. Ang yabang mo. Sa tingin mo, hindi pa huli ang lahat? Siyempre hindi pa huli. Pero dahil matanda na kayo, hayaan niyong maliwanagan kayo bago kayo mamatay. Joke Chu, kahit na ikaw ay isang henyo. Ano ang magagawa mo sa amin sa iyong kalagayan ngayon? Alam ka o. Malaki ang iyong Black Gold International. Ngunit kung ihahambing sa aming 4 na malalaking pamilya, parang bata lang ito sa harap ng matanda. Kung ganoon kayo katiyak, malamang ang Mu Group ay nasa inyong mga kamay na. Huwag kang magsalita ng paikot-ikot, isang Mu Group ay hindi sapat para maging alalahanin namin. Van? Ano na ang nangyari? Tapos na ba ito? Meng Van, tinatanong kita. Ano talaga ang nangyari? Lolo, ang Mu Group ay hindi naapektuhan. Sa halip, ang Meng family ang lubhang nalugi. Ano? Ano ba talaga ang nangyari? Hindi ko alam. Ito ay tiyak na. Tiyak na si Chu Lingfeng ang may kagagawan nito. Siya ang gumawa ng paraan. Mingwan, ngayon mo lang naisip. Hindi ba ito medyo huli na? Ang lahat ng nangyari ngayon ay nasa loob ng aking inaasahan. Kasama na ang iyong pagtataksil sa Mu Group. Chu? Paano mo ito naplano ng napakatagal? Ito ang dahilan kung bakit hindi niyo ako nahuli noon. Mingwan, ano ba talaga ang nangyari? Lolo, talagang hindi ko alam. Ang lahat ng datos sa USB ay totoo. Hindi kita nilinlang. Ako ang gumawa ng paraan. Pinapalitan ko lang ng maaga ang laman ng IFESI. Ang nakuha ninyo ay mga peking datos, ako ay gumagawa ng baligtad na plano. Para kayang-kaya kayong lipulin, Meng family. Kaya pala nung araw ng selebrasyon, nasa opisina ka. Lahat ng ito ay iyong binalak. Mengwan, paano mo nasabing tuso ng walang hiya? Nagtataka nga ako. Bakit hindi ka dumating sa piging noong araw na iyon? Palibhasa ay matagal ka nang naglilingkod sa kanila. Muyuhe, kung hindi dahil sa lalaking ito. Matagal na sana akong nagtagumpay. Chu Lingfeng. Bakit mo sinira ang aking plano at pag-asa? Ang pag-asa ay ibinibigay ng sarili, hindi sa pagsira sa iba. Noong araw na yon, binigyan na kita ng pagkakataon. Palibhasa ay alam mo na ang aking pagkatao. Ako ay naging isa lamang sa iyong mga piyesa. Mali ka. Walang taong ipinanganak bilang piraso sa laro. Ang iyong katigasan lang ang sumasakit sa'yo. Ni hindi mo nga minamahal ang sarili mo. Paano mo makukuha ang respeto ng iba? Chu Lingfeng, talagang malas ka. Tao, palayasin niyo siya. Kamusta, mga matatandang ito? Isang tao na ang natalo. Sigurado pa ba kayong lalaban pa sa akin? Chu, ang lupit ng ginawa mo. Huwag mong isiping wala kaming magagawa sa iyo. Sa side ni Yanner, matagumpay na naanyayahan si MR Wuming. Pagkatapos ng 3 araw, malalaman natin, malapit na ang wakas mo. Sige, abangan ko. Alis na tayo. Ginong Duan, huwag mo akong iwan. Pakiusap, isama mo ako. May ZBPA ako. Walang kwenta. Hindi namin kailangan ng basura sa Beijing. Umalis ka na. Mengwan, hindi ka na miyembro ng pamilya mo, umalis ka na. Mu, bigyan mo pa ako ng isang pagkakataon. Mengwan, ipanatili mo ang iyong dignidad. Ginoong Chu, palagi kang pinakikinggan ni Mu. Pakiusap, tulungan mo ako. Tapos na ang pagkakataon mo. Ginong Chu, nabalitaan namin ikaw ang tunay na may hawak sa Black Gold International. Ngayon, agresibo ang mga pamilya mula sa Beijing. Ano ang plano ng Black Gold International? Ginoong Chu, kanina lang, ang 4 na pamilya ay naglunsad ng malakas na atake sa iyong grupo. Ngayon, walang katulad ang bilis ng paggastos ng Black Gold International. Hanggang kailan kaya tatagal ang Black Gold? Mga kababayan, ang Black Gold International ang mukha ng negosyo sa Haicheng. Hindi tayo papayag na kontrolin ng Beijing. Maniwala kayo kay Ginong Chu.
Maniwala kayo sa Black Gold International. Kung ganon, gusto kong itanong kay mo. Ang dating kaaway ay naging kasama na. Ikaw si Ginoong Chu. Kayo na ba talaga? Hindi. Kami na talaga. Muyuhe, ano ba ang sinasabi mo? Kung ayaw mo ng problema, makipagtulungan ka. At ang anak ni Duan, si Duan Hian. Palaging may pagtingin kay Ginoong Chu. Ngayon, may bago ka ng mahal. Paano naman ang paliwanag kay Duan Hian? Bakit hindi niyo tanungin si Duan Xian? Nandyan lang naman siya. Ako ay tao ng pamilya Duan, natural na kalaban ninyo. Sa lalong madaling panahon, ang Haicheng ay magiging pag-ari ng 4 na pamilya. Kahit na nandiyan ka, panalo rin kami. Kung ayaw mong maniwala, sa loob ng 3 araw, malalaman mo ang katotohanan. Kaya, ang komersyal na pag-atake na ito, ikaw ang nagpasimula. Gusto ko lang na bumalik ka sa akin ng buong puso. Duan Xian, talagang baliw ka na. Ang pag-ibig ay naging put. At ginawa kang ganito kasama. Muyuhe, huwag kang masyadong masaya, hindi ka tatagal. Malalaman mo rin ang pakiramdam ng pag-agaw sa taong mahal mo. Sige, hintayin ko. Nga pala, si Ginoong Zeng sa Central Plaza. Alam na ang balita tungkol kay MR Anonymous at nagmamadali papunta sa Haicheng. Ibig sabihin, May dagdag na kalaban kayo. Sabihin mo sa kanya, sa loob ng 1 minuto, lalabas ako sa harap niya. Matagal na akong naghanda. Sa wakas, oras ko na. Shuling Feng, nasusunog na tayo. Paano ka nakakapagpahinga? Hindi mo talaga susukuan, di ba? Ano ang silbi ng pagmamadali? Si Xing Yun ay tahimik lang at hindi nakikialam. Ngayon pa siya lilitaw para makigulo. Kung talagang makikisali siya, talagang wala na tayong pag-asa. Nandito na SI Young Master, boss mo. Narinig ko ang sinasabi mo tungkol sa akin mula sa malayo. Hindi maganda yun. Xing Yun, bakit ngayon ka pa dumating? Hindi mo naman siguro ipapadala ang hamon ng maaga? Boss mo, huwag kang magsalita ng walang basihan. Nandito si Young Master. Paano ako maglakas loob? Anong Young Master? Ano ang sinasabi mo? Ang iyong lingkod na si Zenyon ay nagpupugay sa Young Master. Shuling Feng, ano ba talaga ang nangyayari? Si Zeng Yun ay dating tauhan ng pamilya Chu. Pero matagal nang nakatago sa Haicheng, kaya kaunti lang ang nakakaalam. Kamakailan lang ay marami akong narinig tungkol sa negosyo sa Haicheng. Mukhang may ipapagawa sa akin. Sama, gusto kong gawin mong parang. Bumaba ang halaga ng Black Gold. Madali lang yun, pero mukhang hindi na kailangan. Ang pangkomersyal na pag-atake na ito ay hindi naman ganun kalala. Sa laki ng Black Gold ngayon, paang bata lang ito. Si Xing Yun, ang gumawa ng kalokohan ay ang pamilya Duan. Kahit gaano kayo kayaman sa Black Gold, hindi nyo kayang pantayan ang pamilya Duan. Young Master, hindi mo pa ba sinasabi kay boss mo ang tungkol dito? Ano na naman ang sinasabi mong sekreto? Ang dami mong sinasabi. Sabihin mo na lang kung kaya mo o hindi. Kung kaya, ayusin mo na agad. Ayusin ang IA, media, at troll army. Baguhin ang direksyon ng opinyon sa pinakamabilis na paan. Gawing parang naghihingalo ang Black Gold International. Sa loob ng 20 minuto, gusto kong malaman ng buong negosyo. Zeng Yun, ang galing mo talaga sa pagpeke. Lalong gumagaling ka na. Salamat sa pagtuturo ng iyong master. Ang galing ng strategy mo na counter move. Talagang brilliant. Sa loob ng 3 araw, kahit anong gawin nila, hindi nila malalaman ang totoong nangyayari. Ang mantis ay humuhuli ng tipaklong, pero ang ibon ay nasa likuran. Ngayon, maghanda na tayo para sa masarap na pagkain. Handa na ba ang lahat? Sana walang maging problema ngayon. Kung hindi, ang pamilya Fang ay tuluyan na matatanggal. Sa 4 na malalaking pamilya, huwag kang mag-alala, Lolo. Ngayon, ibabalik ko ang dangal ng pamilya Fang. Magaling. Basta hindi mo tatanggapin ang kompromis sa Haicheng. Walang dahilan si Mr. Anonymous na hindi sumuporta sa Shangjing. Basta papayag siyang tumulong. Kahit si Chu Lingfeng ay hindi makakatakas. Ang mabuting aso ay hindi humaharang sa daan. Umalis ka dyan. Baka alam mo na ang magiging resulta ngayon. Kaya masama ang loob mo. Fang Tianhua, alam mo bang napakabastos mo? Chu, noon ay nagkamali lang ang pamilya Fang. Kaya nakalusot ka ng palihim. Hindi ka na muling magkakaroon ng swerte. Kung ganon, mas matalino ka pala, Lolo Fang. Mga piyesa lang kayo sa ilalim ng pamilya Duan. Kung hindi, bakit ipinadala nila si Fang Tianhua? Ang tangang ito, para mag-isa, huwag kang maghasik ng lagim. Nag-aaway tayo. Sige, tanong ko sa inyo. Bakit ang pinuno ng mga pamilya sa Shangjing ay hindi kayo kundi ang pamilya Duan?
Ang sitwasyon ng pamilya Fang ngayon ay dahil sa aking pagkakamali. Kung wala ang pamilya Duan, paano tayo muling babangon? Kung ganun na nga, wala na akong sasabihin pa. Huwag kang magsalita ng ganyan kahanga-hanga, alam namin ang totoong ugali mo. Nakikita ng lahat ang tunay mong pagkatao. Huwag kang magpangga. Tingnan natin kung anong mangyayari sa inyo ngayon kasama ang pamilya Duan. Ano ang kahinatnan nyo? Chu, bata ka. Hindi magandang ugali ang mangsismis sa likod ng iba. Ngayon, ituturo ko sa iyo kung ano ang tamang asal para sa mga magulang mo. Matanda na, wala pa rin galang. Ginoong Duan, matanda na kayo. Dapat mag-ipon na kayo ng mabuting gawa para sa sarili ninyo. Harap-harapan mong binubuksan ang sugat ng iba. Hindi ba't medyo bastos iyon? Bastos, kung hindi dahil sa katigasan ng ulo ni Chu noon, baka nakapagligtas pa ang kanyang pamilya. Hindi kami magkakagulo ngayon sa huli. Siya mismo ang sumira sa kanyang pamilya. Lolo, huwag na nating balikan ang nakaraan, Kuya Chu. Hindi, si Chu Lingfeng ngayon ay nasa dulo na ng kanyang lakas. Masyado kang harsh, nakakasira sa reputasyon ng pamilya Duan. Yan pinagtatanggol mo ba siya? Oo nga yan Hindi ka dapat sa awa ang ganitong tao. Alam ko, narito ako ngayon. Upang tapusin ang lahat sa kanya. Duan Zian. Payo ko sa'yo, huminto ka na habang may panahon pa, pangako ko. Ano man ang mangyari sa pamilya Duan ngayon, hindi maapektuhan ang iyong buhay sa hinaharap. Ibabalik ko sa iyo ang parehong mga salita. Basta huminto ka ng gayon. Bibigyan ka namin ng pamilya Duan ng pagkakataong mabuhay. Magaling, iyan ang apo kong tunay. Chu, bata ka. Naalala ko ang iyong kayabangan kung gusto mong bumangon mula sa kahirapan. Panaginip lang iyan, wala na siyang magagawa kundi magpakamatay. Ngayon, handa na ang aming bitag. Ikaw na ibon na nakakulong. Ngayon, hindi ka na makakatakas. Ibon na nakakulong. 10 taon na ang nakalipas, ganyan din ang sinabi nyo. Pero nakaligtas pa rin ako. Chu Lingfeng, hindi lang ikaw ang nagbago sa paglipas ng panahon. Kahit naunahan mo kami ng 2 bises, hindi ka pa rin mananalo. 3 araw na ang nakalipas, ang inyong negosyo ay lubhang naapektuhan. Wala kang pag-asa, ang balita sa labas. Kumakalat na, ang iyong Black Gold International ay patong-patong na lamang. Kapag lumabas na si MR Anonymous, mas malala ang magiging wakas mo. Ngayon, hindi lang ikaw ang masisira, pati ang iyong kasama. Kasama ang lahat ng puwersa sa negosyo ng Haicheng, ililibing ka nila. Sige, kung ganon, hintayin natin ang mangyayari. Ang 4 na malalaking pamilya ay seryoso na ngayon. Kung talagang matatalo si Ji Chu, ano ang gagawin natin? Ano PABA? Kung manalo, lahat ay magiging maayos. Kung matalo, tiyak na malulugmok tayo. Huwag muna tayong magmadaling maghusga. Ang negosyo sa Haicheng ay hindi gaanong mahina tulad ng iniisip mo. Dahil pinili natin si Ji Chu, maniwala tayo na may sapat siyang baraha upang tayo ay manatiling hindi matatalo. Dahil sumakay na tayo sa bangkang ito, dapat tayong magtiwala kay Ji Chu. Lolo, bakit ka nandito? Mga matatandang kaibigan mula sa Beijing ay dumating. Ako si Mu Dakian, bilang taga Haicheng. Dapat kong gampanan ang pagiging host. Mudakian, matandang halimaw ka. Sa wakas ay nagpakita ka rin. Ilang dekada na ang nakalipas, pareho ka pa rin, nakatira sa sulok, naghahari sa iyong teritoryo. Ngunit sa huli, isang binata ang nagpabagsak sa iyo. Hindi ka ba nahihiya? Ha ha ha. Kuya Duan, ikit mo nasabi yan? May mga bagong henerasyon ng talento. May mga susunod sa atin sa negosyo. Dapat tayong magpasalamat. Mudakian, hindi ka inakala na tumanda ka na. At nawala na rin ang iyong sigla. Ang lolo ko ay nagsimula sa wala at naging alamat. Siyempre, hindi katulad ninyong mayaman na. Ngunit pagdating sa pagkilala ng tao, walang sinuman dito ang makakapantay sa lolo ko. Pagkilala ng tao, mukhang wala talagang magagaling sa Haicheng. Chu Lingfeng, ngayon ay makikita mo na ang iyong kakayahan. Makinig kayong lahat. Ngayon, ang 4 na malalaking pamilya ay nagtipon sa Haicheng. Ito ay malaking karangalan para sa inyo. Kung matalino kayo, dapat ninyong makita ang sitwasyon. Sumunod kayo at yayaman, laban kayo at malulugmo. Chu Lingfeng, hindi lahat ay tulad mo na hindi marunong rumespeto at sumusubok sa imposible. Magaling, Duan. Fang Chanhua hanggang ngayon, ay natuklasan ko ang iyong magandang katangian. Pagdating sa paghikayat sa tao, may kakayahan ka. Ginawa lang nila ang tamang desisyon. Kaya ngayon, may gusto pa bang magbago ng isip?
Dahil lahat kayo ay may desisyon na. Sana huwag kayong magsisisi sa susunod. Ang mga nakatayo ngayon sa likod ko ay hindi ko pababayaan sa hinaharap. May oras ka pa para magsalita ng kung ano-ano dito. Mas mabuti pang isipin mo ang sarili mong pupuntahan. Ako si Chuling Feng at kung may lakas ng loob akong sabihin, ay tiyak na gagawin ko. Chuling Feng, sana ay pag-isipan mong mabuti. Sa susunod, ang aming pamilyang Duan ay hindi na magpapakita ng awa. Ganoon din ang sasabihin ko sa iyo. Ang tunay na kalagayan ni Chuling Feng. Kahit ako ay hindi lubos na naunawaan. Paano ninyo malalaman? Huwag nang magsalita pa, malalaman natin ang katotohanan mamaya. Magandang araw, Ginoong Chu, sa kalahati ng aking buhay. Kahit nasa huling yugto na ako. Hindi ako mag-atubiling sumabay sa iyo sa kahibangan. Kahit isugal ko ang buong angkan ng Mu. Itataguyod ko ang 100 patungo sa tagumpay para kay Ginoong Chu. Mukhang sayang lang ang pagsisikap ng inyong angkan, Mu. Kumusta kayong lahat? Dumating na si Ginoong walang pangalan, Chuling Feng. Tapos ka na. Ang itaas ng Central Plaza. Matagal nang hindi ganito kasaya. Pagpugay kay Ginoong walang pangalan. Huwag kayong mag-alala, ako ay narito. Bilang tagapamagitan. Kung hindi magkasundo, ako ay pipili ng isa. Chuling Feng, Paano mo nagawang hindi igalang si Ginoong walang pangalan? Bakit ko siya dapat sundin? Malinaw na ang posisyon ng Haicheng Chamber of Commerce. Si Chuling Feng na ito ay hindi iginagalang. Ang pulong na ito. Kung gayon, ano ang dapat kong gawin? Sa tingin kao. dapat siyang parusahan ng husto. Ginoong walang pangalan, ano ang ginagawa mo? Sa tingin ka o. Ikaw ang hindi nagpapakita ng respeto. Nagagawa mo pa akong turuan? Ginoong walang pangalan. Hindi ko kayang turuan kayo. Kahit gaano pa ako katapang. Hindi ko kayang utusan kayo. Utusan? Magandang punto. Mukhang ang 4 na malalaking pamilya. Ay lalong nagiging mayabang. Paumanhin. Ginoong walang pangalan, hindi siya marunong magsalita. Huwag ninyong pansinin ang hayop na ito. Ginoong walang pangalan, baka may pagkakamali kayo. Hindi ko sinasadya kayong saktan. Tumahimik ka, hayop ka. Ano ang pinagtatawanan mo? Mukhang wala ka pang karapatang. Naturuan ni Ginoong walang pangalan. Kaya pala tinatawag kang hayop. Hindi ako kasing baba mo. Na binubugbog pero nagpapasalamat pa. Yung talagang wala kang modo. Narito si Ginoong walang pangalan. At patuloy kang nang insulto. Mukhang hindi na kailangan ako ang kumilos. Si Ginoong walang pangalan na ang magpapatalsik sa iyo sa negosyo. At wawasakin kanya. Si Ginoong walang pangalan ay may mabuting hangarin ng tipunin niya tayo rito. Upang bigyan pa ng kaunting pag-asa ang negosyo sa Haicheng. Hindi mo inasahan ang kanyang kabaitan. Tama. Sanay na kami sa iyong mapang-aping ugali. Ngunit gaano kataas ang antas ni Ginoong walang pangalan? Paano niya matitiis ang isang tulad mong mayabang? Igalang mo siya. Anong klaseng biro ito? Ako si Chuling Feng, sumasamba lang sa langit, lupa at aking mga magulang. Hindi ako sumasamba sa mga karaniwang bagay sa mundo. At lalo na't alam ko ang kanyang tunay na pagkatao. Chuling Feng, ano ang sinasabi mo? Kahit hindi tayo kailangang makipag-alyansa kay Ginoong walang pangalan. Hindi rin naman dapat tayong maging kaaway na. Ganito, mas lalo lang tayong magmumukhang walang kakayahan. Anak, makinig ka na lang at huwag mong gambalain si Ginoong Chu. Huwag kang mag-alala. Ako si Chuling Feng, hindi ako gagawa ng bagay ng walang pag-isip. Chuling Feng, pinapayuhan kitang pag-isipan mong mabuti ang sasabihin mo. Kahit ako ay hindi pa nakakakita ng tunay na mukha ni Ginoong walang pangalan. Paano mo nagawang magsalita ng ganyan dito? Sa tingin ko, nagsisinungaling lang siya. Habang lumalaban ka, mas malala ang iyong kahihinatnan. Ginoong walang pangalan. Sa tingin ko, oras na para matapos ang lahat ng ito. Ang negosyo sa Haicheng ay hindi ka pinapahalagahan, isang malaking kasalanan. Oras na para sila'y mawala sa mundo. Tama. Ang huling mananalo ay tayo lang, mabuti. Kung gayon, gagawin kong talo ang inyong 4 na pamilya. Ginoong walang pangalan, ano ang ibig mong sabihin? Hindi mo ba naintindihan ang literal na kahulugan? Ginoong walang pangalan? Kung noong nakaraan ay may nasabi ang aking suwail na anak, papaluhurin ko siya para humingi ng tawad sa iyo. Huwag mong biruin ang ganitong bagay. Ginoong walang pangalan, ako ang may kasalanan, nagalit ako sa inyo. Humihingi ako ng paumanhin. Bakit biglang itinutok ni Ginoong walang pangalan ang kanyang galit? Sa 4 na pamilya, Mahil ito ay isa na namang matalinong plano ni Ginoong walang pangalan. Ito ba ang sinasabi ninyong sandigan? Hindi naman ito maaasahan. Hindi ba't magtatapos na lang ang larong ito? Hindi ba't napakaboring nito? Bata, anong kinalaman mo rito? Si Ginoong walang pangalan ay nagbibigay lang sa amin. Ng kaunting parusa. Hindi niya sinabing tutulungan kayo, tama, sa anumang paan. Si Ginoong walang pangalan ay nasa likod ng aming 4 na pamilya. Sa anumang paan, hindi niya tayo ipagkakanulo. Nakakatawa, sinong nagsabing si Ginoong walang pangalan ay kabilang sa inyong 4 na pamilya? Ginoong walang pangalan, alam kong galit ka pa rin sa puso mo. Kung mayroon kang anumang hiling, sabihin mo lang at susundin namin. Susundin namin. Sige, kung gayon, papahirapan ko kayo.
Papahirapan? Ginoong walang pangalan, hindi mo ba seryoso ang sinasabi mo? Hindi ba sinabi ninyo sa akin na anuman ang hilingin ko? Gagawin ninyo? Bakit ngayon ayaw ninyong gawin? Ginoong walang pangalan, hindi ko pa rin maintindihan. Matagal mo kaming sinusuportahan sa likod, at ang aming mga interes ay malalim na nakatali. Ngayon, pinapahirapan mo kami? Parang pinutol mo ang sarili mong braso. Ngayon alam mo na. Ang sakit ng pagiging biktima. Ginoong walang pangalan, ano ang ibig mong sabihin? Kami ay 4 na pamilya. Hindi ka namin pinabayaan sa mga benepisyo. Ngayon, Hindi mo ba balak na tumanan? Fang Xian Hua. Hindi ko inakalang mahuhulaan mo. Lalong tumatalino ka, ginoong walang pangalan. Totube a ito? Ang batang ito, ano ba ang ibinigay niya sa iyo? At tinabayaan mo kaming 4 na pamilya? Siyempre, may ibinigay siya sa akin. Kahit ang buhay ko ay nasa kanyang kamay. Ginoong walang pangalan, oras na para ipakita mo ang iyong sarili. Magandang araw, Ginoong Chu. Ano? Hindi ito possible. Imposible. Tingnan ninyong mabuti kung sino talaga ako. Boss Cheng. Ikaw pala ang ginoong walang pangalan. Ginoong Chu, hindi ko inakala ang iyong plano. Naisahan mo kaming lahat. Kahit na may hinala ako, nakakagulat pa rin kung hindi ako nagkakamali. May mas malaking palabas ka pa sa hinahara. Siyempre, ito ay simula pa lang. Ang pinakamagandang bahagi ay sa huli. Ako, na isang alipin ng pamilya Chu, ay ininsulto. Fang Tianhua, karapat dapat ka sa nangyari sa iyo. Ano ba talaga ang nangyayari? Ang aming 4 na pamilya ay nasa likod ng pamilya Chu. Imposible. Talagang imposible. Tama, ang ginoong walang pangalan na ito ay Peg. Bakit mo nasabing peke siya? May ebidensya ka ba? Siyempre, noong pumunta kami upang bisitahin ang ginoong walang pangalan, si Chuling Feng ay nasa likod namin. Alam na niya ang suot ng ginoong walang pangalan. Kaya ngayon ay naglaro siya ng isang palabas para linlangin tayo. Ang layunin ay para malito tayo. Tama ka. Chuling Feng, napakawalang hiya mo. Tama kayo. Gusto ko na sanang paalalahanan kayo. Noong araw na iyon, sa aming 4, May isa diyan na si MR Anonymous. Ano ang sinasabi mo? Aminado ako na hindi ako si Anonymous. pero ang tunay na anonymous ay si MR Chu. Chuling Feng, ilan pa ba ang mga lihim mo na itinatago mo sa akin? Hindi ba't matagal mo nang alam ang sagot dyan? Eh di hindi ko rin alam na ikaw pala si Iggy Anonymous. Bakit ko dapat paniwalaan ka? Hanggang dito na lang, maniwala ka man o hindi, kayong lahat. Hindi ninyo kayang talunin ang amin yung master. Ang ganda ng hanggang dito na lang, hindi kami naniniwala. Maliban kung may pakita kang konkretong ebidensya. At ang Dragon Gold Card, tanging ang tunay na MR Anonymous. Ang makakakuha nito. Sabi Montag, ikaf si Mr. Anonymous. Kung gayon, happy mo kami at kunin mo ang card na ito. Para patunayan sa amin. Siyempre hindi mo kaya. Ang may-ari ng Central Plaza na si Zeng yun. May tsismis sa negosyo na si President Zeng lang ang isa. Ang nakakita kay MR Anonymous. Ngayon, tingnan natin kung paano ka magdadahilan. President Zeng, dumating ka na rin. May mga nagpapanggap na MR Anonymous dito. 2 pa. Kailangan naming ng patunay mo. May mga taong naglakas loob na magpanggap bilang MR Anonymous? Gusto kong makita kung sino ang mga ito. Zeng yun, medyo huli ka na. Ang pakunahing putahe ay hinihintay ka pa. Huwag kang magunwari, Chuling Feng. Kanina pa malinaw ang sinabi ni President Zeng. Hindi mo maibigay ang card na ito. Ito na ang pinakamalakas na ebidensya. Ikaw na walang alam na peke, nga sinabi ko. Na hindi niya maibigay ang Dragon Gold Card. Pero hindi ko sinabi na hindi siya ang tunay na MR Anonymous. President Zong. Medyo malaki ang biro mo. Paano mo mapapatunayan na si Chuling Feng ay si Anonymous? Baka nagkunsaba na rin kayo sa likod. Dapat ka bang magduda sa akin? Huwag mong kalimutan na ito ay Central Plaza. Ito ang aking teritoryo. Ayaw mong manatili. Agad kitang ipapahatid palabas. President Zeng, ikaw mismo ang nagsabi kanina. Na hindi niya maibigay ang Dragon Gold Card. Ibig sabihin hindi siya si MR Anonymous. Tama iyan. Ang gold card na ito, ako lang ang tagapangalaga. Para sa seguridad, ini-authorize ni MR Anonymous ang card sa akin. Ibig sabihin, sa buong mundo, ako lang. Ang makakakuha ng gold card na ito. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung sino talaga ang may-ari ng gold card na ito. Yung master, pakikuha ang card. Ano, young master? Chuling Feng. Ano talaga ang relasyon mo sa kanya? Duans yan. Malinaw na ang sitwasyon, ayaw mo pa bang sumuko? Naiintindihan ko na, siya pala ang taga-Chu family. Na itinago sa Haicheng. Niloko tayo NG Chuling Feng na ito.
Matandang Duan, may sasabihin ka pa ba? Sa ngayon, ang pinakamalaking barahan ninyo ay nasa plano na ni Chuling Feng. Natalo na ang 4 na pamilya ninyo. Hindi ko inakala, ang taong matagal nang nakatago. Sa likod ng 4 na pamilya ay itong batang ito. Hindi natin matatakasan ang kapalaran. Hindi natin matatakasan ang kontrol ng Chu family. Kayong mga ito, karapat-dapat bang banggitin ang Chu family? Kung hindi dahil sa inyong paninirang puri, nasira ang pamilya ko. Ako ngayon ay hindi na tao, lahat ito dahil sa inyo. Nagplano ako ng 10 taon para sa araw na ito. Bata, kasalanan mo ito, ang pagdating mo ay banta sa amin. Kung hindi ka namin alisin, paano kami makakahanap ng paraan para mabuhay? Noong sumikat ang Chu family, hindi namin naisip. Nasasaktan ng interes nyo, ngunit kayo ay nagmamadali. Napatayin ang Chu family. Hahaha, huli na ang lahat para sabihin ito. Ngayon, kahit hindi ka namin mapatay, babawasan ka namin. Katawa-tawa, matigas talaga ang ulo mo, matanda. Ang iyong master ay nasa likod ng mga pangyayari sa loob ng 10 taon. Alam niya ang lahat. Kayong mga ito ay naghahanap ng sariling kapahamakan. Huwag ninyong kalimutan. Ang Black Gold International ay halos mamatay matapos atakihin. Kahit na ikaw ay si MR Anonymous. May isa ka lang baraha ngayon, at may 2 pa kami. Sigurado ka bang hindi peke ang balita tungkol sa Black Gold? Pika? Paano naging posible? Ang komersyal na atake na ito ay direktang kinontrol ng Duan family. Hindi ako naniniwala na mas maraming pera ang Black Gold International kaysa sa Duan family. Kung hindi ka naniniwala, tingnan mo kung magkano ang nawala sa Duan family. At kung ano ang nangyari sa Black Gold. Ginoo, masamang balita. Ang Duan family ay nawalan na ng higit sa 100 bilyon. Ang Black Gold? Halos walang nawala sa Black Gold. Mga walang kwenta, ipagpatuloy ang pagsira hanggang sa sila ay sumuko. Lolo, hindi pwede, ganito na ang Duan family. Kung magpapatuloy tayo, ang Duan family ay masisira. Yanya, ayos ka lang, Bea? Alisin mo ang maruming kamay mo. Huwag mo akong hawakan. Yanya, ano ang nangyari sa iyo? Fang Chanhua, hindi mo ba nakikita? Ginamit ka lang niya para galitin si Chuling Feng. Sa paningin niya, mas mababa ka pa sa isang asong gala. Yan, Totoo ba ang sinasabi niya? Sa puso kao. Mas mababa ka pa sa isang buhok ni Kuya Chu. Anong karapatan mong ikumpara ang sarili mo sa Kuya Chu ko? Lahat ng ginawa ko ay para mabawi ang puso ni Kuya Chu. Talagang malupit ang epekto ni Chu sa mga tao. Napahamak ang apo ko dahil sa iyo. Duan, tumahimik ka. Si Zian ay laging biktima ng mga panlilinlang mo. Kung hindi dahil sa pwedeng kasubuan sa kasal mo noong 10 taon na ang nakalipas, hindi siya magiging ganito kalalim ang pagkakasubo. Lagi mo siyang ginagamit. Wala kang karapatang maging kamag-anak niya. Ginoo, tumigil ka na. Hindi na kaya ng pamilya Duan. Ano? Paano nangyari ito? Paano naging ganito kahina ang pamilya Duan? Akala niyo ba nabibiro lang ako nung sinabi kong naglano ako ng 10 taon? Bilang isang anonymous, nakapasok ako sa likod ng mga eksena at handa na ang lahat. Lahat ng larangan na sakop ng 4 na pamilya ay nasa akin na. Sa madaling salita, lahat ng pera nyo ay nasa akin. Paano nangyari ito? Shenzhen yun. Kumilos na tayo. Gibain ang 4 na pamilya. Opo, young master. Kumilos na. Gawin silang Bankarote. Kumusta? Nasisiyahan ba kayo sa resulta? Chu. Napakasama mo. Ginawa ko sa inyo ang ginawa niyo sa akin. Nirespeto ko ang mga nakatatanda. Sabi ko, ipapaalam ko sa inyo ang dahilan bakit kayo mamamatay. Young Master Chu, kahabagan naman. Noon, nauto kami ni Duan. Kaya kami umatake sa pamilya Chu. Oo, Young Master Chu. Hindi ito ang tunay naming hangarin. Ginamit din kami ng pamilya Duan. Ay sasabing ng pamilya Duan sa mga may kaya. Ginamit din nila kami. Kayo. Lolo, okay ka lang? Kuya Chu. Ngayon ko lang nalaman kung gaano karami ang mga pagkakamali ko. Ang isang mayamang Duan, naniwala pa sa isang kaaway na magbabago. Pero Kuya Chu. Sa ngayon, ikaw na lang ang natitira sa akin. Tumigil ka na, Ines Duan. Ang lahat ng ginagawa mo ay pawang kahibangan at pantasya. Ang nararamdaman mo para kay Chuling Feng ay pagmamayari, hindi pag-ibig. Sana ay maunawaan mo ito at makabangon muli. Ang lahat ba ng ito ay pawang aking kahibangan lamang? Si Chu at ang matandang Duan, wala na silang magagawa. Nakamit mo na ang paghihiganti. Pwede bang patawarin mo ako? Oo, Young Master, ako ay nanunumpa. Nasusundin ko ang pamilya Chu magpakailanman. Ngayon pa kayo humingi ng tawad? Saan kayo noong 10 taon na ang nakalipas? Kung kahit isa sa inyo ang tumayo, para ipagtanggol ang pamilya Chu, hindi sana tayo umabot sa ganito. Gusto niyong patawarin ko kayo? Panaginip lang yan. Ang mga dokumentong ito ay inipon ko sa loob ng 10 taon. Puno ito ng ebidensya ng krimen ninyo laban sa pamilya Chu. Dapat ito
Mabulok kayo sa bilangguan. Kung patatawarin kayo ng iyong master ko, unahin niyong makalabas ng buhay. Chu, hindi mo pwedeng gawin ito sa amin. Kami at ang pamilya Chu ay matagal na magkaibigan. At sa edad, mas matanda kami sa iyo. Chu, pakios up, patawarin mo ako. Patawarin mo ang lolo ko, patawarin mo siya. Hindi na kita gagambalain pa. Fang Tianhua, ikaw ay may mabuting puso. Wala kang kinalaman sa nangyari noong nakaraan, umalis ka na. Kung balang araw ay gusto mong maghiganti, handa akong harapin ka. Kung gayon, papatayin kita. Apo, Ha ha ha. Ito ang kapalit ng pagmamalupit mo kay Yanner. Dalin niyo sila at ikulong. Doktor, tawagin niyo ang doktor. Lolo mo, ayos ka lang? Huwag ako. Tingnan mo ang apo ko. mamamatay na ba ako? Kakasimula pa lang nating maranasan ang lahat ng ito, ayokong mamatay. Huwag kang magsalita ng ganyan, tawagin mo ang doktor. Nandito na ang Bobby, ang ganda. Alam mo ba kung paano laruin ito? Ituturo ko sa iyo, ang ganda. Pisilin mo na malakas, tingnan mo. Ang laki ng bula, masaya ba? Baby. Tingnan mo, dumating na si Daddy. Daday, sabi ni Lolo, walang kwenta ang dyaryo ngayon. Puro ikaw at si Mommy ang nakasulat. Bata ka pa, hindi mo maintindihan. Ang tawag sa amin ng tatay mo ay mag-asawang parang Diyos at Diyosa. Huwag mong sasabihin ang mga bagay na yan sa harap ng bata.